Lord, hallelujah. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministries, ang Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po. Kaya't ang lahat po ay magsipaghanda. Amen. Sa mga wala na pong ginagawa, tayo na po dito sa loob. Tayo na po'y pumasok upang atin na pong masimulan mga minamahal ang ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At bago pang lahat, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, ating din pong pinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida at pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole beloved Almeida family, maging sa ating pong mga beloved elder, nakapiling po natin, praise the Lord po, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating pong mga beloved pastoral workers sa pangangasiwa po, ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy na Amen. Katuwang po, ating pong beloved sister Ate Vines here, at maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, amen. Sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangungunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. Amen. Kabalikan po ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Ngayon po, mga minamahal, ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Service, mga minamahal. Amen. Tayo pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, ating pong Holy Supper. Praise the Lord. Ating aalalahanin ang mga kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At sinasabi ng banal na kasulatan, Philippians chapter 4, verse 4, rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice. Amen. Mga galak kayong lagi sa Panginoon. Muli kong sasabihin, magagalak kayo. Amen. Tayo po ay laging magagalak, mga minamahal. Amen. Anumang mga pagsubok, suliranin, mga kadalamhatian, mga minamahal, amen, trials dumating sa ating buhay, mga minamahal, amen, sinasabi ng banal na kasulatan, mga galak tayong lagi, mga minamahal, amen, sapagkat, mga minamahal, napagtagumpayan na po ng ating pong pinakamamalaking Diyos ang lahat ng mga bagay dito sa ibabaw ng mundo, mga minamahal, amen. Kaya't wala po tayong ibang gagawin, mga minamahal, kundi patuloy na maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hebreo 10:25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, at lalo pa po tayong magpakainit, mga minamahal, amen, sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lagi nating aalalahanin lahat ng mga kamangamanghang gawa na ginawa sa ating buhay ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Aalalahanin natin, mga minamahal, amen, kung paano tayo binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Pinagaling lahat ng ating mga karamdaman, nilutas lahat ng mga problema, binigyan ng kapayapaan, kagalakan sa ating mga puso. Kahit sinasabi po, mga minamahal, laalalahanin natin yan, mga minamahal, amen, upang tayo po ay maging malakas lagi sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At sinasabi po, mga minamahal, ng aklat muli ng awit, Aklat ng Awit 22:1, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan, sapagkat sa kagandahang loob, mga minamahal, na ginawa sa ating buhay ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, wala tayong maibabayad, mga minamahal. Hindi natin kayang bayaran ang kagandahang loob, ang pag-ibig ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ipunin man lahat, mga minamahal, lahat ng kayamanan ng buong mundo, mga minamahal, hindi pa rin sapat
upang mabayaran ang kagandahang loob ng ating pong pinakamamalaping Diyos. Nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sinasabi ng ating nabasa, tayo po ay patuloy na magpasalamat at sa ating pagpapasalamat, mga minamahal, lagi nating pupurihin ang dakila at marilag na pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kaya tayo po ay laging narito, mga minamahal, patuloy na binibigyan ng pagkakataon, privilege ng ating dakilang Diyos na tayo po ay malaya, mga minamahal, amen, na sumamba sa Espiritu at katotohanan, mga minamahal, amen. Lahat, mga minamahal, ng ating nararanasan, lahat ng pagpapala, mga minamahal, amen, ito po ay para lamang sa tunay na pinagpala ng ating pong pinakamamalapang Diyos. Hindi po ito nakakamtan, hindi po ito nakakamit ng bawat isa, mga minamahal, amen, na nasa ibabaw ng buong mundo. Amen? Ito lamang ay para doon sa pinili ng ating pong pinakamamalapang Diyos. Kaya sinasabi, mga galak tayong lagi, mga minamahal, sa Panginoon. Amen? Mga galak sa paglilingkod sa ating pong pinakamamalapang Diyos. Amen? At ngayon po, mga minamahal, ang una po nating isasagawa ay ang magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ating pupurihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon ng ating buong lakas, ng buong puso at ng buong kaluluwa. Binigyan ng sa kompletong sangkap, mga minamahal, may kamay upang gamitin sa pagpalakpak sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Katawan, amen, sa pag-indak, gamitin sa pagsayaw, makalangit na sayaw, mga minamahal, amen. Tatalon sa pamamagitan ng mga paa, iindak, mga minamahal, amen. At aawit sa pamamagitan ng bibig, mga minamahal, amen. Sasabayan po natin, mga minamahal, amen, ang nagsusong leader, mga minamahal, sa pagpapaawit, mga joyful songs, amen. Tayo po ay magpupuri ng ating buong lakas, mga minamahal. Sinasabi ng banal na kasulatan, Aklat muli ng awit 156, purihin ng bawat bagay na may hininga ang Panginoon, purihin ninyo ang Panginoon. Walang exempted, mga minamahal, amen. Lahat magpupuri, maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong viewers sa ating pong YouTube, lahat po yan magpupuri, amen, sa pangalan ni Jesus. At sa pagpupuri, mga minamahal, hindi po ito basta-basta, mga minamahal, amen. Sapagkat sa pagpupuri, may tagumpay lahat, mga minamahal, amen, ng mga masikap magpuri sa ating pong pinakamamalaking Diyos. Bakit, mga minamahal? Sapagkat sa pagpupuri, nananahan ang ating pong pinakamamalaking Diyos. Amen? Kung nais nating magtagumpay sa lahat ng ating mga nais sa buhay, mga minamahal, amen, pupurihin natin ang ating pong pinakamamahal na Diyos. Amen? At bago po tayo magpuri, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Amen? Tayo po'y tumayo at ating pong sama-sama, mga minamahal, amen, na tayo po ay dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Tayo po'y sama-samang manalangin, mga minamahal. Ating hingin ang patnubay at paggabay ng ating dakilang Diyos na tayo po ay samahan sa araw nito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wells Estrada Mena. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin na kami po ay malaya at patuloy na nagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kahabagan mo po kami at patawarin, o mahal na Panginoon Jesus. Hugasan mo po kami, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong dinadalangin, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wells Estrada Mena, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayin pa po ang kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, mahal na Panginoon Jesus. Langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay sa iyo ng mga pinagpalang mga awit mula sa mga kupunan, hallelujah, ng beloved children's choir, beloved adults choir, beloved youth and singles choir, and beloved Jesus Finest Generation choir. Sa aming pagbibigay, aming kasampung bahagit handog, susi ng pagpapala, maging sa aming special offerings, at higit sa lahat, sa iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mga aral sa araw nito, at sa amin pong mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po, malaping Diyos, lahat ng kanilang pangailangan
sa kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, at aming hinihiling, O malaping Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos po ang iyong matamis at banal na presensya. Samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan at sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal ng Hesus Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po natin ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. At atin na pong ibinibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz upang tayo po'y pangunahan sa ating pong mga joyful song. Praise the Lord. God bless po. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes sa pangunguna, sa ating MC at bago tayo magpapatuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga joyful songs, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, ang pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangali para lamang sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon sa ating dakilang Diyos sa buhay, ay aking pinapabot ng aking dobling paggalang sa ating minamahal ginagalang na Ibanghilista, Wildes Radalmeda, at maging sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ang ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina Almeda, at our beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, beloved Ate Vines, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers na patuloy na sumusubaybay sa gawain natin dakilang Diyos. Mapagpalang araw sa ating lahat, at sa oras ito mga minamahal tayo ay magpupuri sa pinakamamal po sa mga joyful songs. Tayo muna imawit ng isang malumaning na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Did you ever talk to God above? Tell Him that you need a friend to love. Pray in Jesus' name, believing that God answers prayer. Have you told Him all your cares and worries, every tiny little fear? He knows you can know, He'll always hear, and He will answer prayer. You can whisper in the crowd to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts on a lofty mountain peak. He's there in the meadow by the stream. He's there anywhere on earth you go. He's been there from the start. Find the answer in His words. It's true, you'll be strong because you walks with you. By His faithfulness, He'll
God answers prayer. You can whisper in the crowd to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts on the lofty mountain peak. He's there in the middle by the stream. He's there anywhere and there you go. He's been there from the start. Did you ever talk to God about, tell Him that you need a friend to learn wisdom, and He will answer prayer. The kids and words every tiny little bit. He knows you can always know His will, and He will answer prayer. You can whisper in the crowd to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts on a lofty mountain peak. He's there in the middle by the stream. He's there
this rain. He's there anywhere that you go. He's been there from the start. Anywhere on earth you go, He's been there from the start. Okay, ganda ng umaga, kay siya ng buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda na awit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Lagi maganda umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Ganda ng umaga, okay, ganda ng umaga, kasi yan ang buhay ko at kay sila. Oh, glory, hallelujah! At ako'y maghahanda na kataawit ng papuri sa Kanya. O sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging maganda umaga, si Kristo ang iyong kasama. O siya ang tanging daan at katotohanan sa piling niya. May walang hanggang buhay at mundo ko'y punong-puno ng bulan. Ulap na rin magdilim, ang gabi ay dumating. May umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Yes, amen, hallelujah! Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at karurusan. Sapagkat sa Kanya lamang lahat ng mga pagmamahal. Laging maganda umaga, si Kristo ang iyong kasama. Oh, siya ang tanging daan, katotohanan sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ang ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating. May umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Okay, ganda ng umaga, kasi yan ang buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda na awit na papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ngayon. Galing din sa kadiliman, puno-puno ng hirap at pagdurusan. Sapagkat sa Kanya lamang lahat ng mga pagmamahal. Lagi magandang umaga, kung si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan sa piling niya. Lahat ng buhay at mundo ko'y ulap man ay madilim, ang gabi ay dumating. May umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Oh, siya ang tanging daan at katotohanan sa piling niya. May walang hanggang buhay, ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating. May umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. An angel of the Lord
tear grew in his eyes when he asked him what was wrong. The angel did reply, there's a choir up in heaven singing country gospel songs, and they are singing to their master Gwendolyn Opry all day long. And it never failed to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music as the angels told the song. I know that one fine day when my Jesus takes me home, you'll see me in that choir around the Father's throne. I smile upon my lips, but no tear drop in my eyes, singing thanks unto the Lord in the streets by and by. There's a choir up in heaven singing country gospel songs, and they are singing to their master Gwendolyn Opry all day long. It never failed to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music as the angels love the song. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They're singing to their master Gwendolyn Opry all day long. It never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music as the angels love the song. Okay, sarap talaga ang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kaya pigilan pa ang pagdiriwang na darama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y pumusigla. Sa'yo ako ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdidiwang na nadarama. Ikaw lang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y pumusigla. Sa'yo ko ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. At namasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ay yung dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na yung binigay sa akin. Jesus, sa pag-ibig mo, walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya
sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako'y may lalapitan. Ikaw ang susang tagisindigan, di mo ako pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako'y may lalapitan. Ikaw ang susang aking sandigan, di mo ako pababayaan. Glory, hallelujah! Hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Halina't sama-sama tayo tumaw at magpuri. Glory, hallelujah! Magbuhay o kasiyang tunay. Halina't sama-sama tayo tumaw at magpuri. Habang buhay o kasiyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, o Diyos. Laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri. Habang buhay o kasiyang tunay. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri. Habang buhay o kasiyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, o Diyos. Laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Purihin ka, Jesus, purihin ka, o Diyos. Laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya. Kailan may di ko mangangamba. Glory, hallelujah! Kabiguan na lahat ng aking pangarap. Mahal ko sa buhay, sa akin ay mawala. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya. At kailan ba'y di ko mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang
walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at isang pangalan lang. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord, glory, and that's not all. Hallelujah. There's more besides, and that's not all. There's more besides, and that's not all. There's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord, glory. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord, and that's not all. There's more besides, and that's not all. There's more besides, and that's not all. There's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I guess the Lord will show me the way. Show me the way. I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Do you wanna know where I'm going? Where I'm going soon. If anybody asks you where I'm going, where I'm going soon. Going up yonder, I'm going up yonder, I'm going up yonder to be with my Lord. I'm going up yonder, I'm going up yonder, I'm going up yonder to be with my Lord. Do you wanna know where I'm going? Where I'm going soon. If anybody asks you where I'm going, where I'm going soon. Going up yonder, I'm going up yonder, I'm going up yonder to be with my Lord. Going up yonder, I'm going up yonder, I'm going up yonder to be with my Lord. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaboran. Doon ay di nalulunod. Papainin niya ang luha sa ating mga
pangangatan. O ilapit na pangyari bago maging uli. Kaya't siya ayaw tanggapin. At sa araw na yun, sa'yo makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit nakikita. Basta mo at naroon siya. Liwanag niya'y dalaw sa gimbuhay. Siya'y sisikat pagkakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit nakikita. Basta mo naroon siya. Liwanag niya'y dalaw sa gimbuhay. Siya'y sisikat pagkakailanman. Hindi na masasayang lahat ng kapagpuran. Wala'y di na luluhan. Papahiring niya ang luha sa ating mga mata. O kilapit na pangyari bago maging uli. Kaya't siya ayaw tanggapin. At sa araw na yun, sa'yo makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit nakikita. Basta mo naroon siya. Liwanag niya'y dalaw sa gimbuhay. Siya'y sisikat pagkakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit nakikita. Basta mo at naroon siya. Liwanag niya'y dalaw sa gimbuhay. Siya'y sisikat pagkakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo langit nakikita. Basta mo naroon siya. Liwanag niya'y dalaw sa gimbuhay. Siya'y sisikat pagkakailanman. Zion is the place of worship. Zion is the place of joy. Zion is the dwelling of the Lord. Oh, glory! Hallelujah, hallelujah! Zion is the place of singing. Zion is the place of praise. Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hill of the Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hill of the Zion, to the city of the living God, for the praise and testimony is in there. Praise the Lord! Zion is a place of worship. Zion is a place of joy. Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of singing. Zion is the place of praise. Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hill of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city
of the living God. So let us fly to the hill of desire, to the city of the living God, for the praise and testimony ceasing day. Worship. Zion is the place of God. Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of singing. Zion is the place of joy. Zion is the dwelling of the Lord. So let us fly to the hill of Zion, the city of the living God, city of the living God, the city of the living God, to the hill of Zion, to the city of the living God, for the praise and testimony ceasing day. Let the heavens rejoice, let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those on the mountains are big low, shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him. Let's worship the Holy One with all our hearts, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Let the heavens rejoice, let the earth be glad. Glory! The people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those on the mountain top, be glad, shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him. Let's worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. I want to tell you that love lifted me. Glory, oh love lifted me. When there's nothing else could have, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could have, love lifted me. Hallelujah. I will sing and sing, far from the peaceful shore, very deeply stayed waiting, seeking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me, now say, oh my. I want to tell you that love lifted me. Glory, love lifted me. When there's nothing else could have, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could have, love lifted me. Come on and shout it from the mountain top. We're playing it in the city streets. See everywhere you go. Tell everybody you be. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, Lord. Now who will know that Jesus is coming soon? Come on and shout it from the mountain top. Proclaim it in the city streets. See everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. He's coming.
the whole world knows. Glory soon, the very soon. Make a joyful noise unto the Lord. Oh ye lands. Serve the Lord, serve Him with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God, and the sea that hath made us, and not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth is to endure to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. Thank you, there is Jesus. Make a joyful noise unto the Lord. Oh ye lands. Serve the Lord, serve Him with gladness. Come before His presence with singing. Glory that the Lord is God, and the sea that hath made us, and not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth is good endure to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. Thank you, there is Jesus. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in Him. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad. Glory, rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is ready to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is ready to be praised. Rejoice, glory in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in Him. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. In the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is ready to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is ready to be praised. Rejoice. Got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. When He went to the water and opened my eyes, my soul get happy and satisfied. I wanna take that for my journey now, just like the Bible, like the Bible. Praise the Lord, glory. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like
like the Bible says. I've got a Holy Ghost that in my soul, just like the Bible says. When he went to the water and I've been baptized, so got happy and I'm satisfied. It wouldn't take nothing for my journey now, just like the Bible, so like the Bible, like the Bible says. Pagpuri na, pagpuri na, pagpuri tayo sa Diyos. Magpuri na, pagpuri na, pagpuri tayo sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag mo na mga kasyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, pagpuri na, pagpuri tayo sa Diyos. Magpuri na, pagpuri na, pagpuri tayo sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag mo na mga kasyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag mo na mga kasyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri sa Diyos. Rejoice, yes rejoice, rejoice, you children of the Lord. Rejoice, glory, glory, hallelujah. Rejoice, you children of the Lord. Rejoice, yes rejoice, yes rejoice, you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Sing amen, sing amen, sing amen, you children of the Lord. Sing amen, sing amen, sing amen, you children of the Lord. So praise the Lord, praise the Lord, so praise the Lord, you children of the Lord. So praise the Lord, so praise the Lord, so praise the Lord, you children of the Lord. May kasiyahan, mayat mayat, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hangganan. Glory, pulog ito, lalakaran. Mga kristal na tatapakan, ang mga luha ay papahirap, papalit na ng kagalagan. May kasiyahan, mayat maya, kung tayo ay naroon na Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Puro gitong lalakaran, mga kasal na tatapatin. Ang mga luha ay papahirap, papalitan ng kagalagan. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Sasama ba kayo sa kalangitan? Glory! Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan tunay na masaya. Lahat umawi, praise the Lord, hallelujah. Lahat umawi sa kalangitan, lahat umawi sa kalangitan tunay na masaya. Wala nang pagsubok, praise the Lord. Wala nang pagsubok sa kalangitan, wala nang pagsubok sa kalangitan tunay na masaya. Sama-sama tayo sa kalangitan, sama-sama tayo sa kalangitan tunay na masaya. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo na masaya?
ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang nag-aayos. Basta mo ang ibon, pero pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lupas ko. Ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang nag-aayos. Basta mo ang ibon kahit binabago, pero pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lupos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Sa bawat sandali, si Jesus ay babalik. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Umindak, umindak, umindak kapatid, si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire, but Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. But Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Oh glory, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. But Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. Bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. It's bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, where Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, where Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, where Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, where Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling, it's bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, where Jesus made me whole. That Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of joy. King of kings, He's the Lord of lords. See, there's Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King of kings. He's the Lord of lords. Say,
the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His bless His holy name. Praise the Lord, glory, glory, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at dito nagtatapos sa ating pag-awitan sa mga joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. At tayo naman, sunod na pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs, mga malumanay na awitin na habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, ay muli tayong manalangin upang tayo samahan ng ating dakilang Diyos sa ating pagpupuri. Hallelujah! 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 Ang mapagpala naming Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat, sa iyong pangalan namin pinakamamahal na Jesus, sundalan ng beloved Pastor Waldis Almeda, maraming salamat sa pagpapala pinagkalam sa amin sa araw nito. Sama-sama ka namin mapapurihan, maluwalhati, masambat pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay lumalapit sa iyong paanan, nagsusumamo, nagsisisi, saan kami nasupungan sa pagkakasala. Mga pagkakamali at pagkukulang, ito may sa isip, sa salita o sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo, siyang sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa iyong pagpupuri sa pamamagitan ng mga solemn songs. Kabagan mo kami, muli mo kami samahan, aming dakilang Diyos, langisan mo mga papuring uwitin na aming iali para lamang sa iyo. Tanggapin mo ito aming kapapalugdan at gamitin mo instrumento, magsilbing dole spiritual na pagkapala, ibuhos mo sa aming kalagitnaan na pagpupuri ang iyong napakatamis at banal na pasensya siya aming kailangan at sa dalan ng beloved Pastor Waldis Almeda, amin ang nakinagkatugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama namin pinapalayas. Tinatali na sinasaway lahat, mademonyong gawa ng kayo mga dalang, balagi sa pagpupuri, lumayas kayo sa pangalan ng Jesus Kasod in Jesus' name, kasot, hallelujah, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo magpatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal sa mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po, beloved brother Joshua Villaruz, sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. Patuloy po tayong magpuri, mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo po ay makipag-usap, makipag-ugnayan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Gamitin po natin ang mga papuri, awit, amen, na ating pong aawitin para po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung lahat ng yaman sa mundo'y maging akin at lahat ng ginawa at naisip kakamtin, hahanapin ko kahit saang sulok. Sisikapin kong bilhin ang pagmamahal ng Diyos, ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo.
Ang bayan ay di sapat sa dugo niyang dumana para sa ating kaligtasan. Kung lahat ng yaman ng mundo ay sa akin at aking ipamigay upang ako ay tanghalin, nabiyanin ng bawat nagdaraho sa aking kasalanan. Ito ay di pantubos, ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumana para sa ating kaligtasan. Kung lahat ng yaman sa mundo'y mag-iakin at aking ipamigay upang ako ay tanghalin, nabayanin ng bawat nagdaraho sa aking kasalanan. Ito ay di pantubos, ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumana para sa aking kaligtasan. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumana para sa ating kaligtasan. Langit ay kanyang pusang nilisan, sa krus tinanggap ang kamatayan para sa'yo. Nang makamtan mo ang kaligtasan, ang langit ay kanyang pusang nilisan, sa krus tinanggap ang kamatayan para sa'yo. Nang makamtan mo ang kaligtasan, hinalay ng ating Diyos ay buhay. Ang inalay ng ating Diyos ay buhay. Di niya kailangan ng anong yaman, mga dalangin mo walang
kailangan ang nais niya. Ang buhay mo'y lubusang hilaan. Hiyay sa ating Diyos ay buhay. Hiyay ang ating Diyos ay buhay. Ang langit ay kanyang pusang nilisan. Sa krus tinanggap ang kamatayan para sa'yo. Nang makamtan mo ang kaligtasan. Hiyalay ng ating Diyos ay buhay. Hinalay ng ating Diyos ay buhay. Hinalay ng ating Diyos ay buhay. Hinalay ng ating Diyos ay buhay. Di niya kailangan ng andubong yaman. Mga dalangin mo walang laman. Ang nais niya, ang buhay mo'y lubusang hilaan. Hiyalay sa ating Diyos ay buhay. Hiyalay sa ating Diyos ay buhay. Hiyalay sa ating Diyos ay buhay. Hiyalay ng ating Diyos ay buhay. Marang nagtatanong bakit kano nalaman ang pagsisikap ko. Ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya ko nadarama sa pagnanais ko. Kalugdan mo aking inagawa. Sa kanila'y isinaisip ko ang dakilang pag-ibig mo na pagkaman ikaw ay Diyos. Pinili mong maging tao
walang katulad sa pagdurusa ang naranasan mo. Nagdahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Hindi mabilang ang mga latihan, hukog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumali ang banal mong dugo. Nilibak, tinaliburak at tinuraan ang iyong mukha. Inako mong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin. Sana. Hallelujah. Marami ang nagtatanong, bakit ganon nalaman ang pagsisikap kong ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya mo sa pagnanais ko, ikaw, Jesus. Na kanila'y isinaisi ko ang dakilang pag-ibig mo, na bagamat ikaw ay Diyos, pinili mong maging tao. Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo. Nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo, hindi mabilang ang mga latayan, hubog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Tinibak, hinalimurak at hinuraan ang iyong mukha. Hinako mong lahat ng dusa na dapat ay parang sa akin. Sana hindi mabilang ang mga latayan, upong tinanggap mo. Sa bawat sugat mo, tumaloy ang banal mong dugo. Nilibak, hinalimurak at hinuraan ang iyong mukha. Inako mong lahat ng dusa at dapat ay para sa akin. Sana hindi mabilang ang mga latian, hukog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Nilibak, inalimurak at tinuraan ang iyong mukha. Hinako mong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin. Sana hindi mabilang ang mga latayan, hubog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Nilibak, hinalimurak at hinuraan ang iyong mukha. Inako mong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin. Sana
kanila'y isinaysiko ang dakilang pag-ibig mo, na bagamat ikaw ay Diyos, pinili mong maging tao. Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo, na bagamat ikaw ay Diyos, iniwan sa mundo. Hindi mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinaliburak at hinuraan ang iyong mukha. Hinako mong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang ang mga latay at bubog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumali ang banal mong dugo. Nilibak, hinaliburak at hinuraan ang iyong mukha. Inako mong lahat ng dusa, dapat ay para sa akin sana. Hanap ko dati nagkakakan ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik ako muli, sa puso ko'y maranasan likayang dulot mo, Jesus, na walang bantay. Sa aking pag-iisa, naisip ko tuwing na bakit ko nagawa ang magbago pa. Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakahit. Iyong-iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakahit. Iyo-iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang
maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Hinahanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabi akong muli, sa puso ko ay maranasan ligayang dulot mo, Jesus, na walang pantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo doon, habang panahon mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalik. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalik. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalik. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Panahon nga'y lumipas, unang pag-ibig ko nalamig. Buhay ko'y nakiayon sa layaw ng daigdig.
sakit ang naidulot sa tuwing nawawalay sa iyong mga utos. Nandiyan ang pagsuway sa piling mo. May kapahingahan ang iyong kapaglaan sa akin. Awa mo aking hiling, pagkat ang tulad ko basahan sa iyong paningin. Kahit na marumi anak ang turing sa akin, ako'y tinanggap mo, buhay ko'y gamitin mo sa dakilang gawain. Malihis man ang landas, siya'y naghihintay pa rin sa iyong pagsusumambong at iyong pagbabalik. Mahal ka ng Diyos, mahal na mahal. Di niya hahayaan mahiwalay ng lubusan sa piling mo. May kapahingahan ang iyong habaglaan sa akin. Awa mo aking hiling, pagkat ang tulad ko basahan sa iyong paningin. Kahit na marumi anak ang turing sa akin, ako'y tinanggap mo, buhay ko'y gamitin mo sa dakilang gawain. Sa piling mo may kapahingahan ang iyong habaglaan sa akin. Awa mo aking hiling, pagkat ang tulad ko basahan sa iyong paningin. Kahit na marumi anak ang turing sa akin, ako'y tinanggap mo, buhay ko'y gamitin mo sa dakilang gawain.
sa piling mo may kapahingahan. Ang iyong habaglaan sa akin, awa mo aking hiling, pagkat ang tulad ko basahan sa iyong paningin. Kahit na marumi anak ang turing sa akin, ako'y tinanggap mo, buhay ko'y gamitin mo sa dakilang gawain. Sa piling mo may kapahingahan. Ang iyong habaglaan sa akin, awa mo aking hiling, pagkat ang tulad ko basahan sa iyong paningin. Kahit na marubi anak ang turing sa akin, ako'y tinanggap mo, buhay ko'y gamitin mo sa dakilang gawain. Kay ganda ng buhay ko, magmula makilala ka, sa lungkot ng nakaraan, ngayon'y naging masaya. Salamat po, Panginoon, ang tulad ko'y inibig mo, nilunis ang pinako mo, lahat ng sala ko. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong tukha lamang. O Panginoon, Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo, bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Kaya ngayon aking laan ang panahon at kalakasan, iniwan ang kalayawan dito sa libutan. Kung dumating man ang sandali
na ako'y kukunin na tungo sa iyong kaharian na siyang inilaan. Hindi ko kayang babayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong tukha lamang. O Panginoon, Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong tukha lamang. O Panginoon, Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti tahan mo na aking natamo. Hindi ang tagumpay o yaman sa buhay, hindi katanyagan ang aking inaasam. Hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Hindi ang tagumpay o yaman sa buhay, hindi katanyagan ang aking inaasam. Hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay ko ito. Sa iyo lamang maglilingkod, sa iyo ako ay susunod, sa iyo Panginoon. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay ko ito. Sa iyo lamang maglilingkod, sa iyo ako ay susunod, sa iyo Panginoon. Hindi karangyaan
ko kaalaman, hindi karangalan ang aking inaasam, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay ko ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay ko ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay ko ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. We will serve the Lord even when trials come. No one can separate us from the love of God. We are more than conquerors. No one can defeat us. We are chosen generation. We are the sons of God. We will serve the Lord even when trials come. No one can separate us from the love of God. We are more than conquerors. No one can defeat us. We are chosen generation. We are the sons of God. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord even when trials come. No one can separate us from the love of God. We are more than conquerors. No one can defeat us. We are chosen generation.
We are the sons of God. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve our Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. As for me, I will behold that face in righteousness. I will be satisfied when I wake in the likeness. I want to be, oh, just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake in the likeness. I want to be, oh, yeah, like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inasang mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Why complain about your clothes and your shoes? Why complain about your teacher and her wound? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by our Lord Jesus Christ. Oh, be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you lose? Why complain about the scolding that you do? Why complain when so many cannot run? Why complain when you're having so much left? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by our Lord Jesus Christ. So be thankful for the good things that you got. An angel of the Lord came down to earth one day, and he sat here in my room as I began to play. A smile on his lips
I saw tear go in his eyes, and I asked him what was wrong. The angel did reply, there's a choir up in heaven singing country gospel songs, and they're singing to the Master, grand old Lord, all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing God's love counting music, 'cause that angel told me so. I know that one fine day, when Jesus takes me home, you will see me in that choir around the Father's throne. A smile upon my lips, but no teardrops in my eyes, singing and to the Lord in the sweet by and by. There's a choir up in heaven singing country gospel songs, and they're singing to the Master, grand old Lord, all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing God's love counting music, 'cause an angel told me so. There's a choir up in heaven singing the gospel song, and they're singing to the Master, grand old Lord, pray all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing God's love country music, 'cause an angel told me so. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I've fallen head over heels in love with Him. I thought I knew what love was all about, for I have known the love of friends and family. But when I met the one and saved me, I found out that His love was love I never thought could be. I've fallen head over heels in love with Jesus. Hallelujah. Fallen head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I've fallen head over heels in love with Him. I can't decide myself, just thinking how it is that a king would really love someone like me. And just to know that He is mine and I am His makes me want to live my life to all can see. I've fallen head over heels in love with Jesus. I've fallen head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I've fallen head over heels in love with Him. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, keeps flowing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love so amazing, and praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming
far from yesterday. The blessing He bestowed upon my life in my home. Oh, I've got to say it loud and clear. I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, keep flowing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love so amazing and praising my King. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore. Very deeply staying within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my distressing cry. From the waters lifted me, now safe am I. I want to tell that love that me, love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. I want to tell that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. All my heart to Him I give, ever to Him I cling. In His presence, ever His presence sing. Love so mighty and so true, may which my soul be strong. Love brings service to Him belong. I want to tell that love lifted me, hallelujah, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawan kahit na kanino man. Hindi kanya papabayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang pinamahal. Kay dami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang, natapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Hindi mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin, O Jesus.
Hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. But Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Pumalagpak po tayo sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. Dapat hindi magkamayaw ang mga anak ng Diyos sa pagpapaabot ng mga papuring awitin para lamang sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. We offer a sacrifice of praise. Amen? Malakas na amen! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At yan po natatapos yung ating congregational singing. Ang pag-aawitan ng mga makalangit na awitin para lamang sa ating buhay at mapagpalang Diyos. God bless you sa ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved Brother Alvin Reyes. At tayo na po, mga minamahal ko'y darako sa kasunod na bahagi na ating pananambahan, ang paglalahad ng mga buhay at mga pinagpalang mga patotoo ng ating po mga minamahal mga kapatid. Ngunit bago ang lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Muli natin iparinig sa mga Panginoon yung ating pong matutunog at masigabong palakpak. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. I give double honor and respect sa ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Weldy Estrada Almeda, the man of God, the end-time prophet of our living and loving God. At patuloy po natin inaalala ang mga banal na turo ng ating po beloved Mama Dir, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganun din po mga minamahal ko, hallelujah, sa kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng atin pong mga minamahal na mga magulang sa mga Panginoon. Para ang ating pong banal na iglesia ay patuloy na makapamalaot, mga minamahal ko, ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong mundo, sa buong kinapal, ably assisted po ng kanila pong mga itinilagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanya pong mga minamahal na anak. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed morning. Aking po ipinapaabot sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon, at sa inyo po, aking po iniibig
na mga kapatiran, baguhan man o datihan. And of course, nariyan natin mga beloved webcast viewers na patuloy na umaantabay, nanonood po sa ating mga gawain all over the Philippines. Mga minamahal ko maging sa ibayong dagat. Amen. Naway datnan kayo naman ng Panginoon sa mabuting kalalagayan. Anumang oras kayo nandiyan sa inyo pong lugar na kinalalagyan, abutin naman ang Panginoon. Hallelujah, ang inyo pong mga pangangailangan, at higit sa lahat ang pangangailangang espiritual. Palakpakan po natin at ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hallelujah. Ang sabi nga ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng mga awit, mga minamahal ko, hallelujah, 96, ang talata mga minamahal ko 2 hanggang 3, mga minamahal ko, sinabi po rito, mga minamahal ko, magsiawit kayo sa Panginoon, purihin ninyo ang pangalan na, ihayag ninyo ang kanyang pagliligtas sa araw, declare His salvation from day to day. Ang sabi rito sa talatang 3, ipahayag ninyo ang kanyang kaluwalhatian sa mga bansa, ang kagilagilalas niyang mga gawa sa lahat ng mga bayan. Kaya wala po tayong mapapakinggan dito mga minamahal ko, hallelujah, kundi ang paglalahad. Amen. Pag dideclare mga minamahal ko ng gloria ng mga Panginoon, ng kanyang kaluwalhatian, ng kanya pong mga kamanghamanghang mga gawa. At mga minamahal ko, hallelujah, tayo naman mga minamahal ko as audience, mga minamahal ko, we pay attention mga minamahal ko kapag nakapunto sa mga Panginoon, talagang pumalakpak po tayo mga minamahal ko, hallelujah, amen. At mga minamahal ko sa mga talagang pinagpala po ngayong araw pong ito upang makapagbahagi ng kanila pong mga patotoo. Make it a point, mga minamahal ko, na talagang maging pagpapala. So, mga minamahal ko, hallelujah, manalangin po tayo ng husto sa ating mga kinauupuan, mga minamahal ko, para pagpalain naman ng Panginoon ang ating pong mga ilalahad na mga patotoo. Sapagat alam po natin, mga minamahal ko, how powerful these testimonies are. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, maging masinop, mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong paglalahad para mga minamahal ko, hallelujah, talagang matanggap ng mga nanonood, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating mga minamahal ko, lalo na yung mga ating pong mga minamahal mga kababayan na merong pangangailangan, kanilang hinahanap ang mahal na Panginoon. Para sila po mga minamahal ko ay talagang mabiyayaan ng husto, and we can lead them to Christ. Ika nga mga minamahal ko, hallelujah. Kaya akin na pong pinaghahanda ang ating pong mga minamahal mga kapatid na bless ngayong pong araw na ito sa mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong beloved Brother Daniel Pereiras. Siya pong unang maghahayag ng kanya pong pasasalamat. Seconded by mga minamahal ko, seconded by Sister Feli Ibanez, at maganda rin po ang ating beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, ating beloved Sister Imelda Bigaong, ating beloved brother Joshua Villarus, at ang panghuli po, mga minamahal ko, ay ating mong beloved Sister Jelly Ferrer. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, tayo na po ay maging ready na, mga minamahal ko, makinig na mainam. Amen? At mga minamahal, atin na pong formal na buksan ang ating pong testimony portion, mga minamahal ko. But at this point in time, mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong malugod na bati na belated happy birthday, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating beloved ordained preacher, mga minamahal ko, on his 60th birthday, mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Sumakanya ang grabing mga minamahal ko, hallelujah, pagpapala ng malang Panginoon, health-wise, amen, long life, mga minamahal ko, hallelujah, at patuloy siya, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang gamitin ng malang Panginoon sa kanyang banal na ubasan, amen, at sa lalong madaling panahon, amen, atin na pong makita ang ating mga beloved ordained preacher, ng mga minamahal ko na muling tumayo sa banal na pulpito, amen, amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Again, belated happy birthday sa ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nier. At atin na pong tinatawagan ating beloved brother Daniel Pereiras. At maganda na po ating beloved adult choir sa kanilang mapapuring awitin. Praise the Lord.
Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakalumpes po lamang. Ako po yung nagpapadubling paggalang sa ating minamahal ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. At di natin malimut-limut at aral at turo na ating minamahal ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po ay bumabati sa lahat po ng beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, pangasiwa na ating beloved ordained preachers, hallelujah, sa ating beloved elders na kapiling natin sa ngayon, at sa inyo mga minamahal na kapatiran, magandang umaga po sa ating lahat, praise the Lord. Muli po ako po ay bumabati ng happy birthday sa ating beloved ordained preachers, Kuya Bobinir, happy birthday po Kuya, hallelujah. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinaka-pesos, hallelujah, akin lang pong sariwain mga minamahal, ang mga himala na ginawa ng ating pinakawal pa Jesus sa aking buhay. Hallelujah, na hindi ko talaga makakalimutan. Hallelujah. Hallelujah. At pinapasalamatan ko ating pinakawal pa Jesus. Hallelujah. Bilang isang retired na sundalo, nung ako po ay nadistino mga minamahal sa Mindanao, sa may Pikit North Cotabato. Hallelujah. Patungo kami noon mga minamahal sa aking destinasyon. Kami po mga minamahal ay nakakumboy patungo sa aking destinasyon. Hallelujah. Habang binabagtas po namin yung kahabaan ng kalsada mga minamahal. Hallelujah. May escort din po kami mga minamahal na 3 tangke mga minamahal. Hallelujah. At yung sinusundan namin tangke mga minamahal sa hindi inaasahang pangyayari, yung po mga minamahal ay nakaapak siya mga minamahal ng isang landmine. Hallelujah. Yun po mga minamahal ay sumabog, hallelujah, at sa bilis po ng pangyayari mga minamahal, hallelujah, dahil yung agwat po namin 10 meters lang po mga minamahal, hallelujah, nung pagsabog niya mga minamahal, hallelujah, talaga nakita ko yung tangke mga minamahal na umangat dahil purong bakal yun mga minamahal, hallelujah, ay hindi niya naitaob mga minamahal, subalit ang kanyang gulong na napakakapal, mas halos kasing tangkad ko mga minamahal, ay naubos mga minamahal, bakal lang po ang naiwan, hallelujah. At sa bilis po ng pangyayari mga minamahal, isa pong shrapnel mga minamahal ang tumama sa akin dibdib mga minamahal. Pagtama niya sa akin mga minamahal sa lakas ng kanyang impact, ako po ay natumba mga minamahal at sabi na aking kasama, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi sa akin mga minamahal, dahil dalawa kami nakatayo mga minamahal ang aking kasama. Subalit hindi ako makaimik-imik mga minamahal dahil talagang naramdaman ko ang paghampas ng shrapnel na yun sa aking dibdib at pinapakiramdaman ko ang aking sarili, mga minamahal. Halo na ako'y mahilo, mga minamahal, at pinapakiramdaman ko ang aking dugo na umagos dahil pagsariw mga minamahal ay talagang mainit yun. Hallelujah. Kaya sabi ko, nung medyo nagkakagulo sa baba, mga minamahal, di bumaba aking mga kasama. Hallelujah. Sabi ko, parang wala man yata. Sabi ko, hallelujah. Kaya dahan-dahan ko pong kinapa ang aking dibdib. Puri ng ating pinakalumpay Jesus sa panandalangin natin minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. Hindi tumagos ang shrapnel na yun, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakalumpay Jesus. Hallelujah. At isa pa pong himala, mga minamahal, nung muling sumiklab ang kaguluhan sa may hulusulo, mga minamahal. Hallelujah. At kami po ay naatasan mga minamahal na pasukin ang kampo ng Abu Sayyaf. Hallelujah. At napasama po ako mga minamahal sa pinaka-main airport na platoon, mga minamahal. Hallelujah. Nung pinasok namin yung mga minamahal, hallelujah, ako po ay nasa pangatlo sa unahan, mga minamahal. Habang pinapasok namin yung kampo na yun, mga minamahal, dahil nandun na kami, mga minamahal, hallelujah, napansin ko mga minamahal ng aming pinasok, hallelujah, ay isang killing zone, mga minamahal, isang patibong ng mga Abu Sayyaf. Hallelujah. Kaya nung nakapasok kami mga minamahal, pinahinto ko yung harapan mga minamahal, binalikan ko ang aking opisyal. Sabi ko, sir, nakapasok kami sa killing zone. Hallelujah. Baka kung magpatuloy tayo, makulong tayo lahat, mamamatay tayo. Hallelujah. Kaya sabi ng aking opisyal, hindi, pasukin pa natin dahil malayo pa. Hallelujah. Kaya ako ay bumalik sa harapan mga minamahal at sinabi ko sa akin sa unahan, sige, dahan-dahan lang. Hallelujah. Kaya nung pinapasok namin yung kampo na yun mga minamahal, hallelujah, halos makakalahati na kami. Binalikan ko, pinto ko ulit, at binalikan ko aking opisyal. Sabi ko, sir, kung makapasok tayo lahat, talagang present, mamamatay tayo, sabi ko sa aking opisyal. Sabi ko, sir, baka pwedeng putukan lang natin isang beses, hallelujah. Pumayag man siya mga minamahal, kaya
bumalik ako doon sa harapan at sinabi ko sa unahan na putukan mo isang beses. Kaya nung pinutukan niya, mga minamahal, nakahanda na pala yung mga rebelde, mga minamahal, na talagang papasukin kami lahat. Hallelujah. Nagkaroon ng grabing labanan, mga minamahal, palitan ng putok, mga minamahal. Hallelujah. Dahil nasa harapan kami, overlooking ng mga kalaban, nasa high ground sila, mga minamahal. Hallelujah. Isang bala po ng M203 grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan. 2 dipa ang layo. Yung po ay sumabog, mga minamahal. Hallelujah. Talagang ramdam na ramdam ko ang shockwave niya, mga minamahal. Papunta sa akin, mga minamahal. 45 degrees, mga minamahal. Nasa gitna ako, mga minamahal. Hallelujah. Subalit purihin ng ating pinakamahal pa Jesus. Palagi natin minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, isang sapnal, mga minamahal. Walang tumama sa akin. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At pinapasalamat na ako ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Dahil nung year 2010, mga minamahal, isa po akong napili, mga minamahal, na mga destino sa Malacanang, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa magpalit ang presidente, pumalit ang ating Presidente Rodrigo Duterte. Hallelujah. Noong unang suna niya, mga minamahal, hallelujah, ako po ay napasama sa event na yon. Hallelujah. Dahil kasagsagan po ng COVID-19. Hallelujah. Sa seguridad ng ating Pangulo, ay lahat po kami dumaan sa swab test, mga minamahal. Kaya sa unang swab test namin, mga minamahal, hallelujah, ay napakarami kagad ang nag-positive. Hallelujah. Hallelujah. Kaya hallelujah, dahil sa dami na nag-positive, mga minamahal, hallelujah, muling tumawag ang Task Force COVID na kailangang i-swab test kami, mga minamahal, ng pangalawang beses. Hallelujah. 4 na beses po kami sunod test, mga minamahal. Kaya nung pangalawang swab test namin, mga minamahal, ako po ay humingi ng backup prayers dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers. Hallelujah. Kaya sabi natin, beloved ordained preachers, hallelujah, magtiwala ka lang sa ating pinakal pa Jesus at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. That's right. Hallelujah. Hallelujah. Kaya ganun, mga minamahal, ang aking ginawa. Hallelujah. Nung dumating yung time na iswab test kami pangalawang beses, mga minamahal, hallelujah, nung pagkatapos ng aming swab test, mga minamahal, bandang hapon, mga minamahal, talagang nag-iba ang timplang ng aking katawan. Hallelujah, nilalamig ako, mga minamahal, hanggang sa nung dumilim na, mga minamahal. Inapoy na ako ng lagnat, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Sumabayan ng ubo, mga minamahal, panakit ng aking likod. Nawala ang aking pang-amoy at panglasa, mga minamahal. Nasa akin lahat, mga minamahal, yung mga sintomas ng COVID-19, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko sa ating pinakal pa Jesus, mahal na Panginoon, saan ako nagkamali, nagkulang, hallelujah. Sabi ko, mahal Panginoon, nagpupuri ako 2 beses sa iyo. Sabi ko, gagawin kong 3, umaga, hapon, gabi. Huwag mo lamang akong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakal pa Jesus. Kaya, ganon na aking ginawa, mga minamahal. Lagi akong nagpupuri sa ating pinakal pa Jesus dahil sinabi kong 3, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah. Kaya may time, mga minamahal, na grabing hirap na hirap ako sa aking paghinga, mga minamahal. Subalit, nandyan ang ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kaya, habang hinihintay namin yung result, mga minamahal, hallelujah, sabi ko, mahal Panginoon, hallelujah, hindi ko sasabihin itong naramdaman ko. Alam ko na, hindi mo ako paubayaan. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Subalit doon sa amin kasi, mga minamahal, sa kampo, mga minamahal sa Malacanang, kailangan isabi mo yan dahil hallelujah, COVID-19 at automatic quarantine ka, bigyan ka ng gamot. Hallelujah. Kaya sabi ko, ako laging nagkukulong sa aking kwarto, mga minamahal, dahil hindi ko sinabi, mga minamahal, ako nagtiwala sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya muling tumawag, mga minamahal, Task Force COVID na iswab test kami ng 3, mga minamahal. Bagamat wala akong result ng una, pangalawa, tumawag ulit ang Task Force COVID na iswab test kami ng 3, mga minamahal. Kaya hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, may swab test kami. Sana po, tuloyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakal pa Jesus. Hallelujah. Kaya 2 days before, bago kami swab test, mga minamahal, tinanggal ng ating pinakal pa Jesus ang aking lagnat. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sabi ko, mahal Panginoon, maraming salamat, tinanggal mo aking lagnat. Hallelujah. Subalit may mga naiwan pa na alam ko na ito iyong tatanggalin. Sabi ko sa ating pinakal pa Jesus. Kaya nung dumating yung time na iswab test kami, mga minamahal, may mga sintomas pa ako ng COVID. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal Panginoon, ko nang bala sa akin. Hallelujah. Kaya nung pagkatapos namin sinwab test, mga minamahal, habang hinihintay namin ang result, mga minamahal,
napakarami na ulit mga nag-positive doon sa amin, mga minamahal. Hallelujah. At tumawag muli ang task force COVID na kailangan i-swab test kami pang-apat, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-apat na swab test. Hallelujah. Yung una, pangalawa, pangatlo, wala pa akong result. Hallelujah. Sana itong pang-apat ito, may result na rin ako. Hallelujah. Sana po, tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya 2 days before, mga minamahal, muli, hallelujah, bago kami i-swab test, tinanggal ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking ubo. Hallelujah, panakit sa likod. Amen. Glory At to God. binalik Hallelujah. ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking pangamoy at panglasa. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Binalik mo ang aking pangamoy at panglasa. Tinanggal mo lahat mga sintomas na aking COVID. Hallelujah. Nararamdaman ko, lumalakas na ako. Hallelujah. Kaya yung pang-apat na swab test na yan, sabi ko, hindi na ako natatakot dyan. Pinagaling mo na ako, magni-negative na ako dyan. Hallelujah. Kaya nung dumating yung time, mga minamahal, na i-swab test kami ng pang-apat, mga minamahal, nandun na kami, mga minamahal. Hallelujah, hindi alam na aking mga kasama na talagang ako'y galak na galak, mga minamahal, dahil pinagaling na ako ng Panginoon. Hallelujah, sabi ko, hindi na ako natatakot dyan. Hallelujah. Kaya nung pagkatapos namin na swab test, mga minamahal, mga ilang araw, habang hinihintay namin result, mga minamahal, ay pinunta na ako ng aking kasama. Sabi niya, Sarge, lumabas na yung pangatlong result natin ng swab test. Sabi niya sa akin. Kaya sabi ko, ganun ba? Sabi ko, naalala ko, mga minamahal, nung swab test kami ng pangatlong beses, may mga sintomas ako ng COVID, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, tingnan natin. Kaya nung pinunta namin, mga minamahal, hallelujah, nakita ko ang aking pangalan, mga minamahal, may red dot na pula, mga minamahal, nag-positive ako sa COVID-19. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako sa pangatlong swab test, pero yung pang-apat, pinagaling mo na ako doon, negative na ako doon. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya sabi ng aking opisyal, lahat kayong mga nag-positive ng pangatlong swab test, dito, siparit kayo at ipa-quarantine kayo sa Tarlac. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ayaw ko ma-quarantine doon, sana po lumabas na yung result. Hallelujah. Kaya kinabukasan, mga minamahal, pinunta na ako ng kasama ko. Sabi niya, Sarge, hallelujah, lobas yung pang-apat na swab test natin. Hallelujah. Sabi ko, ganun ba? Ikaw, kumusta ka yung swab test mo? Sabi niya, positive pa rin ako, Sarge. Sabi niya, hallelujah, classmate tayo. Sabi niya, sabi ko, hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Kaya ako'y pumasok sa aking kwarto, mga minamahal. Ako'y nagpuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Ako'y nanalangin, sobrang dalangin niya. Ginagalang ba niya sa Pastor Sada Almeida? Hallelujah. Bago matapos ang ipagpupuri, lalabas na ang aking result. Magni-negative na ako sa pangalang Jesus. Hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, sa kalagitnaan ng aking pagpupuri, nag-text ang Red Cross, mga minamahal. Negative result na ako, mga minamahal. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Walang gamot-gamot, walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamahal pa Jesus sa aking COVID-19. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At pinapasalamatan ko ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Sa araw-araw niya paggaban niya sa amin, sa aking mga trabaho. Hallelujah. Sa aking mga anak, pinapasalamatan ko ating pinakamahal pa Jesus sa lahat ng pagpapalang pinansyal, physical, higit sa lahat sa spiritual. Hanggang dito lang po, lahat ng kaprot pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, our beloved brother Daniel Pereira sa pinagpalang patutuong yan. At ang sabi nga ng banal na kasulatan, God is our refuge. Ang malang Panginoon ay ating ampunan at kalakasan, handang saklolo sa gitna ng kabagabagan. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, napakinggan po natin mga minamahal ang patutuo ng ating mga kapatid na talagang yung mga mapamuksang bala na talagang hindi basta-basta mga minamahal ay hindi tinabla ng ating mga kapatid. Yan ay kapangyarihan ng malang Panginoon. Yan ay pangako ng malang Panginoon sa kanyang mga anak. Amen? Talagang mga naman ko nakaka-bless pakinggan ang mga patutong ito na talagang nagbibigay sa atin mga minamahal ko, hallelujah, ng hindi lamang kalakasan, kundi confirmation, mga minamahal ko, na talagang tayo po ay nasa totoong gawain ng mahal na Panginoon. Sumasa atin, mga minamahal ko, ang mahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng Amen. Puri natin dakilang Diyos. Kaya atin po munang pansamantalang putulin ang ating pong testimony at bigyan daan ang mga papuring awitin ng ating beloved adult choir. At tayo po munang lahat, mga minamahal ko, tumayo. Tayo po munang umawit sa ating pinakamamahal po yun. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko.
araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. O kay sarap talagang puri sa'yo, Panginoon. Hindi na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya't ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Praise the Lord! Hallelujah! At ating samahan ang mga ina at ama ng tahanan na pabilang sa ating pong kupunan. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Adults Choir. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin sa bumubuo po ng Beloved Adults Choir, sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Adults Choir, kami po ay taos-pusong bumabati sa ating Beloved Ordained Preacher ng belated happy birthday po sa inyo.
ako makasalanan. Dati ako puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan, at nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko. Dati ako makasalanan, dati ako puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan, at nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko. Sa Kalbaryo tinubos mo, sa iyong dugo nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo.
Naway napako sa krus ng Kalbaryo dahil ako inibig mo, dahil ako inibig mo. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin natin yung napakabait at pinakamamahal na Panginoon Yesu Cristo. God bless your beloved adults choir. Maraming salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pagkilos sa ating kalagitnaan. At ngayon nga po ay ating pong Holy Supper. And it reminds us, mga minamahal ko, hallelujah, kung gaanong sakripisyong ginawa ng mga Panginoon, dying at the cross, para sa ating pong katubusan, para sa ating pong salvation. At purihin natin mga pinakamamahal na Panginoon. Patuloy tayo na makapakinig ng mga pinagpala at mga buhay ng mga patotoo. At atin naman pong tinatawagan, ating beloved Sister Feli Ibanez. At sundan po siya, mga minamahal ko ng ating beloved elder, beloved Brother Saldi de Guzman. Muli tayong pumalakpak, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagdadakil at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. At ako po'y bumabati sa ating minamahal na Pastor Weldestrada Almeda, and we always cherish the blessed teachings and memories of our beloved assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila pong mga beloved children, sa atin pong mga manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher year. Ako po'y bumabati ng happy birthday po sa kanila. At sa araw na ito, belated happy birthday po. At sa kanila pong kaisa-isang anak, Sister Vines, sa inyo po mga kapatiran, baguhan o datihan, ako po'y bumabati ng isang magandang tanghali na po sa inyong mga minamahal. At ako po ay lubos na nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataon na ito, muli mga minamahal, para madakila ko ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, sa aking patotoo, hindi pa nakarinig, way back 2005, mga minamahal, nung ako'y nakakilala sa mahal na Panginoon sa pamamagitan po ng aking kasambahay, gawa ng during those time, mga minamahal, talaga pong grabing trials po ang aming buhay dahil sa dami ng aming mga pagkakautang sa bangko, sa mga Bombay, mga minamahal. Dahil yung aming negosyo noon, mga minamahal, talagang bankrupt po ito. At to the point na ako po'y nagtitinda ng tawas, mga minamahal, sapagkat ako po'y sumubok magnegosyo noon, mga minamahal, way back 2000. Pero before that, ako po'y isang accountant sa isang multinational company at ang sabi ko, magre-resign ako at gusto kong, ang pangarap ko po kasi, mga minamahal, nung hindi pa po ako nakakilala sa mahal na Panginoon, ay yumaman. Yun lang po yung aking pangarap, mga minamahal. Dahil nga sa sanlibutan, parang pag hindi mo nakilala ang mahal na Panginoon, gusto mong magkambal ng maraming salapi. Di po ba yung mga hindi nakakilala sa mahal na Panginoon? Hallelujah. Yun po yung aking goal sa buhay. So at the age of 28 years old, may matatag na akong hanap buhay. May trabaho, ganun din po yung aking beloved husband. Dahil ako nga po yung accountant, nakikita ko yung hinahawakan kong pera, millions of pesos. Sabi ko, what if mag-resign din ako at mayroon makukuha kaming maliit na halaga at itatry kong mag-business dahil kaya naming mag-asawang magnegosyo. Dahil siya nga po ay business course, management siya at accountant ako at sa Litran siya graduate. At ako naman po ay sa FEU. Yan lang po ang aking parang ipinagmamalaki or super proud, mga minamahal. Dahil nga po, hindi ko pa po nakilalang ating pinakamamahal na Panginoon. Punong-puno po talaga ako ng ego, mga minamahal. Dahil during those years, nasa kabataan po talaga, yung mga kabataan po na talagang hindi pa nakakilala sa mahal na Panginoon, parang talagang akala mo ikaw na yung pinakamagaling at gusto mo i-defeat mo yung mga kaklase mo like that. May gusto kong parang malagi akong may gustong patunayan sa aking mga magulang at ganun din sa aking sarili, mga minamahal. Dahil
Ganun na nga po ako nung bata pa ako, mga minamahal, dahil hindi ko alam kung nature ko po yun. At binago po talaga yan ng mahal na Panginoon nung ako'y nakakilala sa Kanya, sapagkat dumating po sa point na nagtinda po ako ng tawa sa mga minamahal dahil yung pera po namin na bankrupt, mga minamahal. Maski anong gawin namin, samantalang nag-feasibility studies kami, mga minamahal, kinonsult po namin. At yung year 2000 na yon, ang perang 1 million, mga minamahal, or less than 10,000 sa 1 million, napakalaki na, mga minamahal. Dahil yung value nun mga panahon na yun, ang 100, ay malaki na po. Pero ngayon, hindi na po malaki yon dahil nga sobrang bumagsak na yung ating pera, mga minamahal. Pero noon, mga minamahal, nandun yung pride, nandun yung ego. Grabe, mga minamahal. Ano po nangyari sa akin? Akala ko lahat yun, yung skills, yung knowledge, yung aking pinag-aralan, yung aking pera, mga minamahal, ay akala mo, mga minamahal, kaya kong bumili ng parang, kaya kong bilhin lahat. So feeling ko, parang pag pumapasok ako sa mall, uubusin ko yung 10,000, mga minamahal, mabili ko lahat, uubusin ko yun, di ako uwi pag hindi ko naubos. Grabe, mga minamahal. Grabing nalubog po kami talaga sa pagkakautang, mga minamahal. At dumating yung point na may sisingil na po yung Bombay sa akin, then ang dami ko ng utang. Magtatago na lang ang iyong abang lingkod sa lamesa. Dahil nga po sa kahihiyan, mga minamahal. Dahil from marami kang pera, nawala ka ng pera, talagang grabing disaster sa buhay ko, mga minamahal. At during those years, yung pala yung kadahilanan para tawagan ko at hanapin ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pamamagitan po ng aking kasambahay, mga minamahal, na matagal na pala niyang nag-observe sa akin at minsan isang araw nagpatotoo na ang Diyos dito ay buhay, nagbabago ng buhay ng isang tao at yung mga may mga suliranin ay kanyang tinutugon ang kanilang panalangin pag talagang taus-puso kang humihingi sa mahal na Panginoon. Hindi ko po yun pinakikinggan, mga minamahal. Ang sabi ko, sino ka? Sino ka para sabihan ako? Katulong lang kita. You don't even know how to read the Bible. Alam niyo, grabe, mga minamahal. Sobrang sama ko, mga minamahal. Ngunit talagang tunay ang Diyos dito sa ministeryong ito. Right, hallelujah. Dahil nung isang araw, pumunta siya, umuwi siya. Sabi niya sa akin, maybe Holy Supper po yun. Sayang ka, ate. Sana dumalo ka. Di sana ka hindi ka dyan nagmumukmok at problemado. Sana nandun ka. Nandun yung kapatiran ng pinagpala ng Diyos at ang kanyang mga utang ay binayaran, pinagaling sa kanilang karamdaman na sakit sa puso at tunay na naglilingkod, pinagpapala sila ng mahal na Panginoon. Alam niyo, mga minamahal, sabi ko, sabi ko, pakinggan ko yung patutuon nito. Malay mo, totoo naman. Dahil sa pagod ko sa pag-aalaga sa mga anak ko, dahil maliliit pa yung mga yan, umupo ako sa tabi niya. Siya kain ng kain dahil yung pala fasting, gutom na gutom. So sabi ko, sige, habang kumakain salita ng salita, alam niyo, mga minamahal, na-convince po ako dun sa mga area na yon na kayang patutuo. Consistent na nga po niyang pinapatutuo. At yun lang po nabuksan yung aking tenga, ang aking puso sa patutuo niyang yun, mga minamahal, yung araw lang na yun. Sabi ko, sige, Aber, sa Sunday, pupunta ako at pakikinggan ko yung mga kapatiran mo na nagsasabi dyan sa kongregasyon nyo. Alam nyo, mga minamahal, pagpasok ko po dito, ako po'y tuwang-tuwa, galak na galak sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi ko, mga kapatiran dito ay ibang-iba ang haba ng buhok, mga nakaputi. Samantalang noon, ako'y nagja-judge, sabi ko, para kayong white lady, para kayong outcasted, hindi kayo in sa mundo. Grabe, mga minamahal. Ngunit tayo po, mga minamahal, nung ako'y na-convert sa gawain ito, tayo po ay in, mga minamahal. Tayo po ay mahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Right. Tayo ay Hallelujah. prinsesa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil po, napatunayan ko po yun yesterday, mga minamahal. I have joined Masanting event dito sa Monarch Hotel, ang nag-exhibit po yung mga one of the top 10 sa Pangasinan or Pangasinan na mag-exhibit at bihira po talaga ang nai-invite doon. At isa ako sa mga pinagpala, hallelujah, na-invite po doon. Praise the Lord, hallelujah. Na-meet ko po yung may-ari ng Monarch Hotel and they offered me a lot of partnership, ganyan.
So sabi ko, I'm so grateful at talagang ang Diyos ay buhay at totoo dahil nung mag-i-ingress pa lamang po kami, mga minamahal. Yung aming styling is simple lang at ang aming mga gown ay ang pinoportray. Yung mga gown na pang Kristiyano, kumbaga, hindi po masyadong ganon mga minamahal sa mga gown nila na na-display doon. So pagbaba po talaga namin, siyempre po mga minamahal, baguhan po ako at sila medyo nandun na. Per truck po yung kanilang mga dalang mga props, mga minamahal. Sabi ko, uwian na. Talaga, ang sabi ko, grabe yung mga gamit nila ha. Kasi alam niyo po yun mga minamahal, yung mga sila Janos, yung mga top, sila yung nag-a-arrange na sa dagupan ng yung mga every Pasko, yung mga maraming mga dekorasyon dyan, sila po mga minamahal. At katabi ko pa po mga minamahal, kaya talagang parang higante po yung kanyang booth at kami walang tunnel. Simple lang, pero parang inisip ko, back out na kaya tayo. Pero alam niyo po nangyari sa akin, instead na mag-back out kami, nag-pray ako dun sa sasakyan namin, nag-pray kami yung team ko, kaya natin to. Sige, ituloy natin yung pag-ingress, ituloy natin yung gagawin natin. Kung ano lang meron tayo, yun lang at simple lang. Alam niyo po talaga mga minamahal, prayer works. Dahil kahapon nga po, nag-cutting the ribbon po kami, mga minamahal. So, nandyan po yung mga suppliers, lahat ng mga pinagpalang suppliers na yan at tinawag po ako. Alam niyo mga after cutting the ribbon, pag-akyat po ng mga guests, alam niyo po mga minamahal, yung booth namin, number 44, hinahanap po ng mga kliyente. Hallelujah, praise the Lord. At umpisa lang namin, 3 bookings na hallelujah sa day 1, hallelujah, praise the Lord. Kaya talagang tunay na pinagpala po talaga yung mga nananalangin at sumasamba sa ating Diyos na buhay. To God be the glory talaga mga minamahal. Di sino po kami mga minamahal kung talagang hindi po ang mahal na Panginoon ang nagbaback up sa amin. Wala po talaga kaming kakayahan mga minamahal. Ngunit ang Diyos ay buhay sa ministeryong ito. Pinagpala po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus from nagtitinda po ng tawas dun sa 2x2 mga minamahal na pwesto. At ngayon, 3 branches na, hallelujah, ang aming shop and soon, mga madagdagan dahil may mga partnership na pumapasok. So, at kung noon, utang po kami ng utang, mga minamahal ngayon, we choose those partnership na gusto naming i-join sa aming business, mga minamahal, dahil yun nga po mga minamahal, 20 years na po ito at ayaw naman din po naming masira. Ngunit talagang kahabagan lang po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi po kami nag-hide ng reviews, mga minamahal. Ang Diyos ay humihipo sa ating mga kliyente, mga minamahal, para po sila magbigay ng positive reviews. Praise the Lord. Pinagpala Hallelujah. po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon. Paano po mga minamahal, ang lahat pong yan ay sa turo ng ating mahal na pastor, Weldy Estrada Almeda, na unahin lamang po natin siya. Tayo'y magbigay ng may katapatan, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Wala pong imposible sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Kung maisipin mo, merong kang seeds na itinanim, isipin mong lalago ito, magkakaroon ng maraming mga puno, totoo mga minamahal. I-apply lang po natin ang ating natutunan sa ating minamahal na pastor. Huwag pa po tayo talagang matakot, mga minamahal, sa mga nangyayari sa mundo dahil nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Huwag po mga minamahal, dahil itong event na ito ay nadapa during those pandemic. Kami din ay isa sa inyo na tamaan ito at lahat po ng employee namin ay nawala ng trabaho. Hindi po kami hindi, isa po kami sa nasagasaan at isa po kami sa top 1 na wala dahil mass gathering nga po yun, mga minamahal. Wala po talagang birthday, maski patay, basta wala, mga minamahal. Wala po kami, in short. Lahat po ng family ko, from yung mga eldest son ko at down to ako at asawa ko, ay dito po, kami po yung nagpapatakbo, mga minamahal. Lahat po kami, nawalan ng trabaho, mga minamahal. So anong gagawin po namin, mga minamahal? Nanalangin po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus
nagpa-back up prayer po ako at umasa na lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po kami pababayaan talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagbigay po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng resources, mga minamahal. Hindi po kami nahiyang magtinda ng bangus, mga minamahal. Yung mga resources na yan sa Dagupan, ginamit po namin yon para makaraos kami doon sa kahirapan na yon, mga minamahal. Dahil ilang taon po yun, matagal po, mga minamahal, nagbabayad kami ng rent at mababankrupt na naman po kami kung hindi po kami talaga mananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo, mga minamahal, tunay ng Diyos ay mapagpala sa bahagi ng pagbibigay na patunayan ko talaga, mga Amen. minamahal. Hallelujah. Mayroon akong 10,000 na lang na kapital, mga minamahal, at tataigsan mo pa. Ibinili po namin ng bangus sa Dagupan at hindi po kami nahiyang mag-mobile business dahil may sasakyan nga po kami, yung pick-up. At during those time, akala ko kukuha na naman ng bangko yon dahil nga po wala pang pambayad, mga minamahal. Ngunit talagang totoo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ginamit yung bangus na yon from 10,000, magta-tithes ka. Mga minamahal, nakabili po ito ng brand new car ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Nakabili Hallelujah. ng lupa, nakapagpatayo ng bahay ang aking minamahal na anak. At ginamit ito pa mabayaran ko po talaga, mga minamahal, ang aming mga rentals, bills. Nakasurvive po kami, in short, mga minamahal. Sino po talaga ang aming inaasahan, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang, mga minamahal. Siya lamang ay Diyos at Diyos na buhay, mga minamahal. Huwag po tayong mag-doubt sa kakayahan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung mayroon po talaga tayo, bakit po tayo kasi naghihirap, mga minamahal? Dahil masyado tayong kuripot sa pagbibigay, mga minamahal. Totoo po yun. Right. Hallelujah. Naranasan ko po yun, mga minamahal. Once na ako'y nagkukuripot sa pagbibigay o hindi ko po na ibibigay, talagang pinapalo ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinapaalalahanan po ako ng mahal na Panginoong Hesus dahil mahal po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit talagang sa atin lamang po manggagaling kung gusto nating pagpalain, katulad ng aking na-share at naunang mga Kristiyano, dahil ang pattern ko po, yung mga naunang Kristiyano na sa akin, ay pinagpalang lubos ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Makikita naman po natin, mga minamahal, ang mga lahat po ng pagpapalang ito ay bonus nga lamang, sabi nga po nila, and they pass on to us. At yun, mga minamahal, totoo nga po talaga yun sa mga baguhan. Sinasabi ko nga din po, mga minamahal, na totoo po na ang ating Diyos ay nakikita niya yung hirap ng buhay ng bawat isa sa atin. Magtiwala nga lamang po tayo talaga, mga minamahal, dahil ganun lang din po yung aming naging formulang mag-asawa. Hindi po sa aming Praise the Lord. pinag-aralan, Hallelujah. hindi po sa degree ng course namin, mga minamahal, at hindi rin po sa dami po ng pera yan. Dahil bumagsak nga po kami, 10,000 kapital. Ngunit bakit po kami pinalago ulit ng ating pinakamamahal na Panginoon? Dahil patunay lamang na ang Diyos na tinatawagin na buhay at totoo, mga minamahal. Kaya't hindi lamang po yan, mga minamahal, nagpapasalamat po talaga ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na taglay-taglay po namin ang kalakasan ng katawan, mga minamahal. At hindi lamang po sa financial na pagpapala parati, mga minamahal, yung spiritual din na pagpapala, mga minamahal, yung maramdaman po natin ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sasabihin niya, Hallelujah. "Go anak, nandito ako sa tabi mo." Ay sapat na yon, mga minamahal, para tayo ay maka-forward sa mga nangyayari po sa atin. Kaya hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagdadakil at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Feli Ibanez, sa pinagpalang patutuong yan. At tunay yung mga po, mga minamahal ko, it's all the handiwork of the Lord. Amen? Ang lahat ng yan, mga minamahal ko, ay gawa ng mahal na Panginoon. Sabi nga ng banal na kasulatan, Kanyang itinataas ang mga mapagkumbaba at Kanyang sinasalansang ang mga mayabang. Kaya tayo, mga minamahal ko, hallelujah, kapag tayo po'y umasa sa mahal na Panginoon at hindi sa ating sariling kakayahan. Ang sabi nga na ating mga kapatid, mga minamahal ko, nag-conduct pa sila ng feasibility study sa kanilang itatayong business. Pero kapag
wala ang probisyon ng mahal na Panginoon, hindi mo siya inuna, mga minamahal ko, ay talagang makakatikim ka, mga minamahal ko, ng failure. Pero mga minamahal ko, hallelujah, yan ay talagang plano ng mahal na Panginoon sa kanilang buhay. Sometimes, mga minamahal ko, kinakailangan po natin talagang madapa. Amen? Para talagang, mga minamahal ko, we come to our senses na talagang kung wala ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon, walang-wala tayong magagawa. Amen? Amen! Without Christ, mga minamahal ko, hallelujah, we can do nothing. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, maging aral yan, maging leksyon yan sa atin, mga minamahal ko, hallelujah, na habang tayo po, mga minamahal ko, nandirito sa ibabang mga minamahal ko ng mundo, mga minamahal ko, magkaroon man tayo, mga minamahal ko, ng makaranas tayo ng tagumpay sa buhay, huwag nating kalilimutan ng lahat ng ito, mga minamahal ko, galing sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo at ating naman pong tinatawagan ating beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman. At pagkatapos po nila, mga minamahal ko, yung mga papuring awitin ng ating beloved children's choir. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat tayo sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. Mga minamahal. Dubli paggalang din po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganun din po sa magandang alaala ng ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Siyempre yung kanyang pagpapagal, pagmamahal ng ating mga kaligtasan, pangangaral ng Ebanghelyo na kinabubuhay po natin sa pananampalataya at para sa lahat mga minamahal. Ganun din po sa kanilang mga anak, manugang nga po pinapamut ko din po, mga minamahal, ang magandang tanghali po, mga minamahal. Sa ating mga pastoral workers po, mga minamahal, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher. Bago po ang lahat, ako po'y bumabati sa ating beloved ordained preacher ng happy birthday. Many, many more birthdays to come. Aming kagalakan na kami mapangalagaan niyo po dito sa gawain ito sa San Carlos, mga minamahal. Kawis po namin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hiling po namin na malusog at malakas, mahabang buhay po hanggang sa pagbabalik po ng ating pinakamamahal na Panginoon ay pagkaloob po sa inyo. At sa lahat ng bagay, pagpalain po kayo. Sa katuwang po ang ating minamahal, ating beloved Sister Vine. Ganon din po sa ating mga pastoral, ating mga beloved elders po, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, sa mga baguhan, sa mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa panguna po ng ating minamahal ginagala, ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Sa ating mga baguhan, sa mga viewers po sa webcast, viewers po mga minamahal through Facebook live streaming, sa YouTube channel, mga followers po natin, magandang tanghali po. Bali, umantabay lang po kayo sa mga viewers po natin, yung mga patutunan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Aking alalahanin, mga minamahal, nung nagkaroon po ako ng karamdaman, mga minamahal, nung nakaraang 2 taon na October po, mga minamahal. Medyo nag-alala po kasi ako, mga minamahal, kasi itong nagdaan po, mga minamahal, bali 5 araw po ako, mga minamahal, na tuloy-tuloy po na naulanan, inaambon, mga minamahal. Kaya medyo tinamaan po ako, mga minamahal. Nung sa Umingan po kasi, mga minamahal, pumunta po kami ng linggo, hapon po, mga minamahal. Nung umuwi po kami, mga minamahal, naroon po kami sa palengke, biglang bumuhos po yung malakas na ulan, mga minamahal. Parang planggana po na binuhos talaga po, mga minamahal, nabasa po ako, mga minamahal. Buong katawan ko, buong damit ko, mga minamahal, nabasa po, mga minamahal. Walang hindi suot ko na hindi nabasa, mga minamahal. Kinabukasan po, mga minamahal, ng Lunes, mga minamahal, medyo may nararamdaman na po ako, mga minamahal. Kaso andun pa rin, mga minamahal. Hanggat kaya ko, ginagawa ko, talagang nagputol-putol po ako ng punong kahoy, mga minamahal. Ang maghapon po yun, mga minamahal, sumakit po yung buong katawan ko. Naambunan na naman po ako, mga minamahal. Kinabukasan po na naman, mga minamahal. Umagang-umaga, sinibak ko yung mga kahoy, mga minamahal, hanggang tanghali po.
Tumigil po ako ng tanghali, mga minamahal, dahil nga po Bible study po ng hapon ng alas 3, mga minamahal. Yun po, nag-Bible study po sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon doon sa Tibag, mga minamahal. Nung pag-uwi na naman po, mga minamahal, naambunan na naman po ako, mga minamahal. Kinabukasan, yung mga sinibak ko, inakyat ko doon sa bubong ng bahay, binilad ko po lahat, mga minamahal, naambunan na naman po ako, mga minamahal. Kaya, kasalanan ko din, hindi po ako nag-iingat, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng lagnat, mga minamahal, pananakit ng ulo, nahirapan ako huminga, inuubo po ako, mga minamahal. Bibis po, mga minamahal, wala na po akong tulog, mga minamahal. Doon po yung Biyernes, mga minamahal na po, nagpaalam po ako na hindi po ako makakadal dahil may tama po, nilalagnat, mga minamahal. Akala ko babalik po yung nangyari po sa akin noong nakaraang mga 2 taon na po, mga minamahal. Noon sa kabagan ng Mahalapay, narito po ang iyong lingkod, mga minamahal. Kasama niyo, mga minamahal, sa biyaya tabag ng Mahalapay noon, mga minamahal. Sa pangunang panalangin ng ating minamahal, ating beloved Honorable Pastor, Willis Almeida, sa lahat natin minamahal na manggagawa, dahil pinanalangin po nila ako, narito po, mga minamahal. Kailangan po talaga mag-ingat po tayo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal. Aking alalahanin lang po, mga minamahal, yung nangyari po sa akin, mga minamahal. Kasi inabot po ako 1 buwan, umabot po ako ng 40 days, mga minamahal, na mahigit. Wala pong halos, walang kain, walang tubig, mga minamahal. Ganun din po yung nangyari sa akin, mga minamahal. May ginagawa po ako na ambunan, mga minamahal. October din po yun, mga minamahal. Nilagnat po ako, hindi po pangkaraniwan na lagnat, mga minamahal, sapagkat talaga pong grabe. Grabe yung init ko. Parang binabari na po yung utak ko, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hanggang sa kinamagahan po, mga minamahal, talagang sobra. Hindi na po ako makatulog, mga minamahal. Parang binabari na, wala na pa akong tulog doon. Kinabukasan, tignan ko po yung alangala ko at sumakit, mga minamahal, na maga. Mga minamahal, yung alangala ko, yung lalamunan ko, mga minamahal. At kinabukasan ng mga minamahal, puros na, mga minamahal. Ayaw ko po magpa-hospital, mga minamahal, dahil sa akin po, mga minamahal, sa kapuran lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang ayaw kong magpa-hospital. Hanggat kaya ko, hindi ako magpapa-hospital. Ando na po, hindi na po ako makakain, hindi na po ako makainom ng tubig. Wala na pa akong tulog. Mga araw-gabi, mga dumadangin ako, sumisigaw ko, parang binabari na po ang aking buto-buto, ang aking utak, mga minamahal. Hindi na po ako makakain, hindi na po ako makainom, mga minamahal. Hanggang pumunta po ako dyan sa Virgin Milagrosa, mga minamahal. Ang layunin ko lang po, mga minamahal, dahil 1 buwan na po, ang nais ko lang po, malagyan lang po ako ng dextrose, mga minamahal. Magkaroon lang po ng tubig itong katawan ko. Kaso ayaw po nila, mga minamahal, kailangan daw po makumpain ako dyan, mga minamahal. Ayaw ko nga po, mga minamahal, umuwi po ako, mga minamahal. Kinausap ko po yung aking pamangkin dyan sa Elguera po, mga minamahal. Kung pwede, kabitan ako ng dextrose sa katapos, uwi na po ako, mga minamahal. Akala ko pwede po, mga minamahal, kaya pumunta po kami doon, mga minamahal. Pwede daw, sabi ng pamangkin ko. Pagdating ko doon, mga minamahal, hindi pwede pala, mga minamahal. Kailangan makumpain po ako ng 3 araw, mga minamahal. Wala akong magawa, mga minamahal. Hindi na po ako makakain, wala na pong tubig ang katawan ko. 1 buwan, mahigit na po, mga nag-alala po ako, kaya nagpakumpain po ako, mga minamahal. Ayaw ko malagyan ng gamot itong katawan ko, mga minamahal. Wala akong magawa, nilagyan ako ng antibiotic, mga minamahal. Alam niyo po, nangyari sa akin, mga minamahal, nabot December 19 po yata, 2 beses pa akong bumalik dyan, mga minamahal. Sabi ni Dr. Elguera, nung tignan niya pa yung bunga ko, mga minamahal, dito sa ilalim, malala na yung sakit mo, sabi niya. Alam niyo po, ang kalagayan ko, mga minamahal, makita niyo po yung paa ko. Tabas na po yung paa ko, mga minamahal. Yung ngalangala ko, mga minamahal, kinain na ng nana, mga minamahal. Gilagid ng mga ngipin ko, puros nana na, dila ko, nana na lahat. Ilong ko, puros nana, bibig ko, puros nana, mga minamahal. Liig ko, butas-butas na po, mga minamahal, hanggang sa masilan na parte ng aking katawan. Butas po yan, mga minamahal. Hindi na po ako makakilos, mga minamahal. Andun na lang po ako, mga minamahal. Ang findings po sa akin, mga minamahal, nalason na ang aking dugo dahil marumi ang aking dugo. Sabi nung doktor, yung specialist sa
specialist disease po yung tumingin sa akin. Bali 3 po sila, mga minamahal. Ang sabi niya po, mga minamahal, kung hindi daw ako magpapa-inject ng anti-tetanus, sabi niya, mga minamahal, mamamatay ka na, malalason yung lason ka na ng dugo mo, papunta na sa utak mo, sa yung puso, mga minamahal. Sa kidney mo, sabi niya, hindi bali po, madam, tanggap ko na ka, kung mga minamahal, naabot po ako doon, mga minamahal, 2 bis pa akong bumalik, mga minamahal doon. Nung bandang huli, kasi gusto ko talaga malagyan nila ng dextrose, kasi nung umalis ako doon, tinanggal lahat mga minamahal. Nilagyan ako ng GT, tinanggal ko yung GT na kinabit sa akin dahil sumasakit ang tiyan ko. Mga minamahal. Yung nga pa, ang finding sa akin, diabetes, mga minamahal. Marumi po yung dugo ko na infection na bugong katawan, mga minamahal. Yun po yung pagkasabi sa akin. Makita niyo po yung kalagayan ko, wala na pa akong tulog hanggang sa yung panghuli na po, mga minamahal, December po, mga minamahal, doon po, may kasama na po, yung ihi ko may dugo na po, mga minamahal, nagsusuka na po ako ng dugo, mga minamahal. Ilabas niyo na ako dito, kako, kita niyo po yung pako talagang wala na lahat. Sabi ko nga po ng kapatid natin, beloved elder natin, yung sakit ko na raw po, mga minamahal, malala na. Cancer na po yun, basta may, ito nagnanana, butas-butas po yan, lahat butas po yan, mga minamahal. Cancer na yung sakit mo, sabi niya, mga minamahal. Si Elguera nga po, Dr. Gila, sinabi niya talaga wala na. Malala na yung karamdaman ko, mga minamahal. Kaya tumawag na lang po ako sa ating beloved ordained preacher, mamamatay po ako dito sa hospital, kako. Lalabas na po ako. In-advisean niyo po ako na magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung panahon na sa Surigao po siya, mga minamahal, dahil po sa nangyari doon sa kanyang mahal na magulang po, mga minamahal. Kung di po ako nagkakamali, mga minamahal. Alam niyo po, lumabas po ako, mga minamahal. Siyempre, pipirma ka ng waiver, mga minamahal. Nakadextrose po ako, pinayagan na po akong ilabas yung dextrose ko, mga minamahal. Ang daming mga dextrose ko, pati yung supplement ko, mga minamahal. Dinala po sa bahay at may pupunta lang po na nurse doon para kung naubos yun, lalagyan na naman ako, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, December na po yun, mga minamahal. October, December, mga minamahal. Talaga pong yung nakalagay sa akin ng GT dito, pagdating ng bahay, gusto ko na pong ipaalis, mga minamahal, kasi sumasakit na yung tiyan ko, mga minamahal. Ang dami pong diaper na kinuha para sa akin dahil binabawas ko, puro dugo na po, mga minamahal. Andun na yung mga mahal ko sa buhay, mga manugang ko, mga minamahal. Alam na nila mamamatay ako, kahit mga tumingin, lahat ng tumingin doon, mamamatay na. Sabi ng mahal na pa, hindi ka mamamatay. Sabi ng mahal na pa, sa akin, binubulong niya. At talagang wala akong panalangin na ginawa, kundi yun na lang po, mga minamahal. Ibawal po magbaril sa sarili. Mas maganda pa yung barilin mo ako o barilin ko sarili ko. Kaya kong tanggapin yun. Yung nararamdaman kong sakit, lahat ng buto ko, mga minamahal, hindi ko na may kilos. Tuhod ko, kala kung hindi na ako makakalakad, binabaray na po yung utak ko, mga minamahal. Araw-gabi, naghihirap ako. Araw-gabi, sumisigaw ako sa sakit ng ulo ko, mga minamahal. Butas-butas lahat ang katawan ko, mga minamahal. Ang Diyos ay mahabagin, mga minamahal. Sumampalataya Right, hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alisin mo na itong injiti, kako. Ayaw ko na, kako. Yung mga nilagay sa akin para akong Christmas, tanggalin mo na, kakabahala ng mahal na Panginoon, kako. Papagaling sa akin. Alam niyo po, mga minamahal, isang araw, mga minamahal, nakita ko po, mga minamahal, yung isang sugat ko dito natuklap, pidi ng tuklapin. Halos mag-aaway kami ng aking, ayaw ko na ipagkapit yung mga dextrose ko, mga minamahal. Pati yung GT ko, halos mag-aaway kami ng aking anak, mga minamahal. Dahil nakikita niya, mga minapagtanggal ko yun, wala na talaga. Gabi na, mga minamahal, napipilitan po siyang tanggalin, mga minamahal. Yung tinanggal niya po yung mga minamahal. Nung makita ko nga yung tuklap, kasi nagbitaw ako ng pananampalataya ko. December 27, anniversary natin, kailangan makadalo ako. Gusto kong dumalo, mahal na Panginoon, tingnan mo ito nangyayari sa akin, hindi ako makadalo ng Wednesday, Biyernes kako sa Umingan, kako sa mahal na Panginoon. Narito ako, tingnan mo ako, mahal na Panginoon. Itong abang kalagayan ko, mga gusto kong paglingkuran kita, kako mga minamahal, hindi po kayo maniwala. Wala po akong tulog na ilang buwan, mga minamahal. Lahat ng gawain po natin, Miyerkules, Biyernes at saka Linggo, pinapanood ko po yan. Pagkatapos noon, gabi, pinapanood ko po. Pinapakinggan ko po yung mga pangangaral ng ating mahal na pastor, mga minamahal. Tumitibay ang aking pananampalataya. Ngunit ang panalangin ko, mamatay na ako, hindi ka pa mamamatay.
Alam niyo po mga minamahal, nung tanggalin ko po yun mga natanggal po yun, sige bigyan niyo ako ng gatas, makakainom na ako kako. Talagang hindi na po nakakainom mga minamahal. Ang ginagawa ko na lang sa bibig ko, may planggana, binubuhusan ko na lang po ng tubig. Yan mga minamahal. Kaya isang patak ng tubig, hindi na pwedeng papasok dahil sarado na po lahat. Butas-butas na po hanggang sa may utak ko yata mga minamahal. Yung alang-ala ko, nakain na po yan mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, mahabagay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Noon nakainom na po ako ng gatas, yun na po pala mga minamahal. Ang pagsubok na dumating sa aking buhay ng first time ko maranasan, yun na po unti-unti na po akong pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. December Hallelujah. 27 mga minamahal. Nakita niyo po, andyan na po ako mga minamahal, kaso basag pa yung aking paa mga minamahal. Naalalayan po ako mga minamahal. Nararamdaman ko unti-unti. Pinanalangin po ako ng mga pastoral workers, mga ating beloved elders, mga kapatiran natin, kung sa mga outreaches, mga pinapanalangin po ako sa pangunang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Bilhin niyo po yun mga minamahal na hirap na naranasan ko mga minamahal. Kala ko mangyayari na naman noon, napabayaan ko na naman katawan ko ilang araw na wala nung namba ko. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Narito yung panglingkod, hinabagan mga minamahal sa mga oras na ito, lubos kong pinasasalamatan sa mahal na Panginoon na aking nararamdaman ng pag-ibig ng mahal na Panginoon na nakakadalaw ko. Amen. Hallelujah. Maging sa Bible study, tangi kong kayamanan mga minamahal. Sa aking pakiramdam po yun mga minamahal. Makadalo, kahit maghihirap ako makadalo lang ako ng tatlong bisis sa Bible study, mga yan ang tangi kong kayamanan. Yan ang huwag mong wawalain sa akin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat, tanging sa ating dakilang Diyos na buhay po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless our beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, sa inyo pong patutuong yan. At tunay nga po mga minamahal ko, ang mahal na Panginoon, ang siyang nagdurugtong, mga minamahal, nagpapalusog po sa atin, mga minamahal ko, at nagpapagaling sa lahat ng ating pong mga karamdaman. At mga minamahal ko, hallelujah, patuloy tayong maglingkod ng may katapatan. Amen? Na may kainitan, mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi ng Psalms chapter 63 verse 4, Thus will I bless thee, while I live, I will lift up my hands in thy name. Sa gayoy pupurihin kita habang ako'y nabubuhay, aking itataas ang aking kamay sa iyong pangalan. Palakpakan po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At habang naghahanda ang ating beloved children's choir, tayo po na lahat ay tumayo at tayo po na umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. This little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. This little light of mine, ooh, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. This little light of mine, ooh, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. I've got peace like a river. I've got peace like a river. I've got peace like a river in my soul. Hallelujah. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain in my soul. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean in my soul. I've got peace like a river. I've got joy like a fountain. I've got love like an ocean in my soul. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Ating samahan ang ating mga beloved chikiting sa kanilang mga papuring awitin. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga madalangin na awitin, sa ngalan po ng bumubuo ng Beloved Children's Choir, kami po ay taus-pusong bumabati
sa ating beloved order and preacher, beloved brother Buboy Nier ng isang happy birthday. God is fighting for us. God is on our side. He has overcome, yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. God is fighting for us. God is on our side. He has overcome, yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. Carrying our burdens, covering our shame. He has overcome, yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. I will live, I will not die. The resurrection power of Christ alive in me, and I am free in Jesus' name. Carrying our burdens, covering our shame. He has overcome, yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. I will live, I will not die. The resurrection power of Christ alive in me, and I am free in Jesus' name. I will live, I will not die. I will declare and lift you high. Christ revealed, and I am healed in Jesus' name. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies
Praise the Lord. Hallelujah. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we declare it. In the mighty name of Jesus, there is healing, there is freedom, there is hope. We declare in the mighty name of Jesus. Hallelujah. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. I will live, I will not die. The resurrection power of Christ alive in me, and I am free in Jesus' name. I will live, I will not die. I will declare and lift you high. Christ will build, and I am healed in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Praise the Lord. Hallelujah. Glorious, shout it out and glorious, make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. My God, you reign forever and ever. How great your name. Your love remains forever and ever. You stay the same. Shout it out, if you know it's good. Sing it out, for the Lord is good. Shout it out loud, you are glorious. Glorious. Shout it out and glorious. Make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. My God, you reign forever and ever. How
the Lord is good. Shout it out loud, you are glorious. Glorious. Shout it loud and glorious. Make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. Shine, Jesus, you shine for all the world to see. You are glorious. Shine, Jesus, you shine for all the world to see. You are glorious. Shine, Jesus, you shine for all the world to see. You are glorious. You are glorious. Oh, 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 oh. God, you are glorious. Oh, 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 oh. God, you are glorious. Glorious. Shout it loud and glorious. Make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. Oh, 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 oh. God, you are glorious. Oh, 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 oh. God, you are glorious. Oh, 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 oh. God, you are glorious. Oh, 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 God, you are Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. to be with
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ating muling palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating mga beloved choir sa papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tunay na talagang napakaganda ng inawit ng ating mga beloved mga awit nung kanina pa lamang po ng kanilang
pag-umpisang umawit sa ating dakilang Diyos ay talagang ating naramdaman ang kanyang banal na presensya. Amen. Dahil doon sa unang ating inawit na in Jesus' name, talagang sa ating buhay, in Jesus' name, yung sabi na mayroon tayong kalayaan. In Jesus' name, we have freedom. In Jesus' name, we have healing. Amen. So sa ating buhay, kung mayroon tayong mga problema, mayroon tayong karamdaman, in Jesus' name, mayroong talagang kagalingan na ating matatanggap. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At una sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pinapaabot ang dobling paggalang at mapagpalang hapon na po sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida at sa kanilang buong beloved Almeida children, Almeida family at sa hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa inyong lahat mga minamahal, ginigiliw na mga kapatid, isang mapagpalang hapon sa ating lahat at kung sa mayroong tayong mga visitors, mga baguhan, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus and of course sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nir at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating muling palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Imelda Bigaong. At sundan po siya ng ating beloved Brother Joshua Villarus. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ako rin po bumabati sa paggalang at pagbati sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa ating mga beloved na manggagawa na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher. At ako rin po ay bumabati ng isang maligayang kaarawan po sa kanila. Maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved na kapatiran, ako po ay bumabati ng isang magandang tanghali na po sa inyong lahat. Ako yung nagpupurit na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil natagpuan namin ang gawaing ito na way back 1992. Kami po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus doon po sa Luneta. At pagkatapos naming matanggap ang kaputihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, grabing pagpapahala ang aming natanggap sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil dati-rati po, ang aming buhay napakagalo. Ang aking beloved husband, grabing talamak na manginginom. Mas marami pa ang kanyang time sa labas kaysa sa amin. Kaya napakagulo ang aming buhay. Ngunit nang matagpuan namin ang gawain ito, ng Diyos dito ay nagbabago ng buhay. Ang aming pamilya ay pinatahimik ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Grabe rin magpagaling ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ako'y nagpapasalamat sa kagalingan ng aking karamdaman na dati-rati po, ang karamdaman ko po ay may bukol ako sa aking breast, magkabilaan po. Nung ako ay nagpa-check up, sabi ng doktor, tanggalin po ang isang breast, ang aking isang breast. Dahil po, ito po ay may lumalabas na po na dugo na sabi ng doktor, kailangan po yan tanggalin. Dahil baka hindi rin magtagal ang aking buhay, dahil pag yan po ay lumala, mabubulok. Ngunit
kami po ay nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dumalo ng dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Humingi ng tawad, nagpuri, nanalangin. Hindi kami nagsawang nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa katunayan po, ang aking kasabayan noon, matagal na pong patay. Ngunit ang iyong abang lingkod, narito po, pinagaling ng lubusan ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako rin po ay napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan ng aking anak na pangalawa. Dati-dati po, siya po ay may karamdamang allergy na grabe ang kanyang sugat-sugat sa kanyang mga katawan, maging sa kanyang mga daliri. Maraming nana po sa kanyang madaliri at ang matinding napakasakit sa kanya, yung talampakan, may tumubo doon na sugat sa kanyang talampakan na dahilan na halos hindi siya makalakad. Hindi siya makasulat. Halos isang buwan na po siyang hindi nakakapasok sa school. Ang akala namin po ay hindi na po siya makakatapos ng kanyang pag-aaral. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nang babautismuhan siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at dumalo sa gawain sa ating gawain dito sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya rin po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Maging sa aking anak na bunso, grabe rin po ang kanyang karamdaman, pinahirapan sa kanyang hika. Pag inaatake po siya yan, hirap na hirap pa siyang huminga. Ngunit kahit na maliit pa siya noon, dinadala namin dito, nag-overnight, nandyan po siya sa crowd, halos hindi makahinga. Ngunit pag-uwi namin, andyan iniibsan ng ang kahirapan na kaya nararamdaman at matapos din siyang magbautisman sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya rin po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Hallelujah. Maging sa aking beloved husband, grabe ang pahirap din sa kanyang karamdaman noon na siya po ay may bato sa abdo. Dalawang beses na isang inatake ng sakit ng tiyan, hindi siya makahinga. Grabe ang acid niya sa katawan. Ngunit sabi ng doktor, siya po ay operahan. Nadala din po namin sa ospital dahil grabe ang kanyang kahirapan na halos tumatalon-talon na po siya na hinahabol na ang kanyang hininga. Ngunit nung kami po ay hindi nagsawang magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay gradual na pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Sa aming hanap buhay, sa aming negosyo, munting negosyo na pinagkalob sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa pagbibigay na may katapatan, ito rin po ay hindi pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa aming pananim na palayan, nang lumipas ng bagyo, grabe ang aming panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi kami natulog noon magdamag. Dahil naranasan namin noon, September din yun, na dumapa lahat ang aming palayan. Wala kahit isang kusing na nakuha. Doon sa isa't kalating hektarya po yun, wala kaming nakuha. Ngunit kami nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, itong lumipas na bagyo. Umagang-umaga ang aking asawa, pinuntahan niya. Ngunit ang makatabi namin tumapa. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aming palayan ay hindi nasira. Kaya kami po ay nagpapasalamat Praise sa the ating Lord. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Naging sa pag-iingat sa amin, sa aking panganay na anak, sa kanyang pagtatrabaho, aking anak na bunso, sa kanyang pagpasok sa school. Yan po ay pinag-iingatan kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay para naman po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Imelda Bigaong, na tunay na talagang ang ating Diyos na pinaglilingkuran, mga minamahal, ay buhay. Amen. Sa buhay ng ating beloved kapatid, ating napakinggan
talagang sila po ay batbat ng karamdaman. Kung ating titignan, talagang nasumpungan nila at nakilala nila ang ating dakilang Diyos 1992 pa, at sila ay talagang patuloy na talagang nagtiwala at sumampalataya sa ating dakilang Diyos, at sila ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung kanilang mga karamdaman, nandyan na talagang uupirahan na, nandyan na talagang nagpahirap sa kanila. Itong lahat ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Dahil ano ang pangako ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa amin, sa ating mga minamahal? Ang sabi po sa aklat ng Jeremiah, chapter 33, verse 6, ang sabi po dito, "Behold, I will bring it health and cure, and I will cure them, and will reveal unto them the abundance of peace and truth." Amen. So yung pala mga minamahal, ang ating dakilang Diyos ang magdadala, magbibigay lahat ng kagalingan sa bawat isa sa atin. Kung ating titignan yung pagpapala, yung kagalingan ay nandyan na, naghihintay na yan mga minamahal. Ang gagawin lang pala natin ay patuloy tayong magtiwala at magpuri at maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Praise the Lord! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At habang naghahanda po ang ating mga beloved mga awit, ating samahan po sila at tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise Thy coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise Thy coming King. Oh, glory, hallelujah, the coming King, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, the coming King, Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating samahan, ang ating mga beloved mga awit. Amen. Praise the Lord. Beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved youth, and single choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga kalangit na awitin, ang buong kupunan po ng beloved youth and single choir ay taos pusong bumabati sa ating beloved ordained preacher ng isang belated happy birthday po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. There's beauty in my brokenness. I've got truly set up free. There's freedom though you've captured me. I've got joy instead of mourning. There's beauty in my I've got true love. There's freedom. I've got joy. 'Cause you give me joy. Down deep in my soul, down deep in my soul, down deep in my soul. You give me joy. Down deep in my soul, down deep in my soul, down deep in my soul. There's beauty in my I've got true love. There's freedom. I've got joy. 'Cause you give me joy.
joy. I've never been so free, calling your love for me. Never been more secure, knowing you're higher. Never been so free, calling your love for me. Never been more secure, knowing you're higher. Never been more, knowing you're Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. You give me joy down deep in the soul. Yeah. You give me joy. Praise the Lord, hallelujah. Thank you for the price you gave, bearing all my sin and shame. In love you came, bring amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nail pierced veil. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace.
Hallelujah, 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 hallelujah. Cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and bring amazing grace. Hallelujah, Thank you hallelujah. Praise the for Lord. this love, Lord. Thank you for the nail pierced hands. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, Hallelujah, your hallelujah. forgiveness and erase. What is the seated on the throne? We crown you now with many crowns. You reign victorious. High and lifted up, Jesus, Lord, our God. Oh, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Hallelujah, hallelujah. Seated on the throne, crown you now with many crowns. You reign victorious. High and lifted up, Jesus, Lord, our God. The darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Oh, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb.
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating mga beloved choir na tunay na talagang napakasarap damhin at ating naramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos na talagang dito lang natin matatagpuan sa buhay panambahan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Joshua Villeros. Atin pong pakinggan ang kanilang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at sundan po siya ng ating beloved sister Jelly Ferrer. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakili, pagsamba, at pagpaparangali para lamang sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Amen. Praise sa the ating Lord. dakilang Diyos sa buhay na pinapabot ng aking dobling paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Evangelista Will Estrada Almeda, the prophet of our living and loving God, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda, at sa buong Almeda family, kanyang beloved children, sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa inyo mga minamahal na kapatiran, at pagis sa inyo mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers na patuloy na nanonood sa gawain ng ating dakilang Diyos, ay aking pinapabot ang aking pagbati sa ating lahat ng mapagpalang araw, mga minamahal. At Amen. ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At mabuloy-buloy ko lamang kabutihin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hindi pa man kami naipapanganak, kaming magkakapatid, ang aking beloved father, siya ay unang nasave sa gawain nito, mga minamahal. Meron siyang karamdaman dati na peptic ulcer at insomnia. Yung kayong karamdaman na peptic ulcer, kahit anong kainin, inumin, or take ng aking beloved father, ito ay kanyang sinusuka, mga minamahal, sa kayong karamdaman na insomnia. Kahit abutin na siya ng gabi, hating gabi o ng madaling araw ay hindi pa rin siya dinadalaw ng antok. Subalit, nung siya ay makadalo sa gawain na ito ng ating pinakamamahal Panginoon at nagbabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal Panginoon, yung kanyang mga karamdamang taglay noon na naging dahilan ng pagbagsakan ng kanyang pisikal na katawan, pagkapayat niya, mga minamahal, ito ay lubusang pinagaling ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At isang beses meron akong nakitang 2x2 picture ng aking beloved father. Kinumpara ko ang kanyang itsura doon sa picture na yon sa itsura niya sa kasalukuyan. Mga minamahal, ay napakalayo, mga minamahal, dahil ang payat niya doon. Ibig sabihin lamang, mga minamahal, yung kanyang karamdamang tagli noon, 100% pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal dahil bagaman hindi man namin kasama ang aking beloved mother, ang mapagpala at mapag-ingat na kamay ng ating dakilang Diyos ay hindi nalalayo sa aking mahal na ina. Mga minamahal, pinagpapasalamat namin sa ating pinakamamahal Panginoon dahil bago pa man umalis ang aking beloved mother, nagtrabaho sa ibayong dagat, siya ay nagaling ng 3 araw na ayuno bago siya umalis, mga minamahal. At nangyari na, mga minamahal, pagdating niya doon, mga minamahal, ang pagpapala ng ating pinakamamahal Panginoon, mga minamahal, binigyan siya ng amo na ni pagbitawan ng masakit na salita, pagsalitaan, ay hindi pa niya nararanasan. Pagbuhatan ng kamay, saktan, hindi pa nararanasan ng aking beloved mother ni minsan. Ganyan kabait ang amo na ibinigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. At pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal dahil sa pagtrabaho niya doon. Sa kawalan ng pahinga, mga minamahal, ay nagkaroon siya ng karamdaman na namamaga na yung buong niyang katawan. At habang lumilipas ang araw, namamaga ito, umabot na sa kanyang mukha, mga minamahal, na maging yung kanyang mga amo ay nag-alala na. Kaya minabuti nila, dali siya sa ospital, siya ay blood test at nang sa ganun ay malaman kung anong karamdaman na dumapo sa kanya at mabigyan siya ng mga gamot at malunas, mga minamahal. At nung time na after namin siya makausap, ang ginawa lamang namin noon ay nagtiwala kami sa ating pinakamamahal na Panginoon at sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeda, nung after may blood test ng aking beloved mother, ang resulta ng test ay negative siya sa anumang karamdaman. Simula nung araw na yon, lubusang pinagaling siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din, mga minamahal, yung kanyang kanang binti, mga minamahal, nitong nakaraan lang nangyari sa kanya, namaga, mga minamahal, at naguli-ubi na, nahirapan na siya maglakad, nahirapan na siyang kumilos, para na siyang pilay, mga minamahal. At
at sa kanyang pagtatrabaho doon, mga minamahal, ay naglalaan siya ng oras upang magpuri dahil yun ay turo ng ating beloved pastor sa atin, ng ating beloved parents in the Lord. Mga minamahal, after niya magpuri, mga minamahal, ay nililihas niya yung kanyang sarili, mga minamahal, at tuloy-tuloy niyang ginagawa yan, mga minamahal. At sa paglipas ng araw, mga minamahal, unti-unti siyang pinagaling ng ating pinakamamahal na Pinusus. Amen. Praise the Yung Lord. namabagang binti, namabagang paa ng aking beloved mother ay inalis ng ating dakilang Diyos. At pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal na Pinusus dahil maging nung kasagsagan ng pagkalat ng COVID outbreak sa Kuwait, mga minamahal, ay hindi nakaligtas yung kanyang mga amo. Baging sila ay na-infect sa COVID. Ang unang tinamaan yung anak, mga minamahal, at dahil nga sila ay nakatira lamang sa isang bahay, hindi malabo na sila ay maghawa-hawaan, mga minamahal. At ang nangyari, unang na-infect yung anak, mga minamahal, sumunod na na-infect yung mga magulang. At ang unang himala na ginawa ng ating dakilang Diyos, bagaman sila ay magkakasama sa isang bahay, ang aking beloved mother ay iningatan ng ating dakilang Diyos at hindi nahawa sa Hallelujah. COVID, mga minamahal. At ang pangalawang himala na ginawa ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang nangyari na sila ay na-quarantine, mga minamahal, at ang aking beloved mother ay isa sa nagasikaso sa kanila, mga minamahal. At nung sinabi sa akin ng aking beloved mother na nangyaring yon, nag-send ako ng leaflet, na picture ng ating leaflets, mga minamahal, na ka-PDF to, at pinrin, inilagay sa tabi ng kanyang amo, mga minamahal, at sa kahabagan ng ating dakilang Diyos. Nung sila ay na-infect sa COVID, mga minamahal, wala pang nagagawang mga vaccine, mga minamahal. At talagang kung ano-anong mga gamot ang tinitig, pinapaano sa kanila, mga minamahal. Subalit, nung ginamit yung leaflets na yon at sa una dalangin ng ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeda, yung kanyang mga amo, walang isang buwan, sila ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Pinusus Praise the Lord. mula sa Hallelujah. COVID-19 na yan. Purihin ng ating dakilang Diyos. At ganoon din, maalala ko lamang, mga minamahal, ay nung tayo, mga minamahal, nagdaos ng krusada doon sa Kulyon, unang krusada, mga minamahal, at kasama, mga minamahal, ang mga choir, ang ating beloved ordained preacher, kanilang beloved daughter, ating beloved Ateles, mga minamahal. Nung time na kami, mga minamahal, ay naghayo pa lamang, nagsasounding, mga minamahal, ay sa kabagan ng ating dakilang Diyos, maraming kaluluwa ang tumanggap, mga minamahal. At maibahagi ko lamang ang ilan sa aking nasaksihan na ginawang himalan ng ating dakilang Diyos dahil mga minamahal, merong mag-asawa, mga minamahal na matanda na at sila ay may karamdaman na ketong at skin disease, mga minamahal. Yung kanilang karamdaman ay malala na dahil umabot na sa kanilang mukha, nandito na sa kanilang mukha, mga minamahal, mula leeg hanggang sa mukha, yung skin disease at yung ketong talagang nakita namin yung kanilang mga daliri at mga patalagang pudpud na. Subalit, nung sila ay mabahagi na ng salita ng ating dakilang Diyos, sila ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal Pinusus. At mga minamahal, from that moment, sila ay nabautismuhan, sila ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Pinusus. Amen. Purihin Praise ng the ating Lord. dakilang Diyos. Hindi lamang yan, may isa pa, mga minamahal, na kapatiran natin doon, mga minamahal na matanda na, mga minamahal. At nung kami, mga minamahal, ay papunta sa kanilang bahay, hindi na nila mamukhaan, mga minamahal, talagang dahil sobrang labo na, mga minamahal, sa madaling salita, talagang nabulag na ang ating mahal na tatay, mga minamahal. Subalit, nung sila, mga minamahal, ay talagang nasiran ng salita ng ating dakilang Diyos, mga patotoo, sila ay nahipo, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal Pinusus. Dinala sila, mga minamahal, sa dagat, doon binautismohan ng ating mahal na tatay. At sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, sundalangin ng beloved pastor Wildy Estrada Almeda, mga minamahal, yung ating mahal na tatay na nabulag na, talagang wala nang makita. Nung sila ay nabautismohan, pagkaahon, sinabi nila, pinagaling na ako ng ating pinakamamahal. Ako'y nakakakita na. Sinabi, mga minamahal, dahil nakita nila kami, na nagbautismo sa kanila, mga minamahal. Talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. At hindi lamang yan, mga minamahal, talagang napakaraming pagpapala dahil maging yung pangalawang krusada natin ginawa. Itong taon lamang ito, mga minamahal, ay talagang mga minamahal, napakabuti ng ating dakilang Diyos dahil mula sa ibang relihiyon, dampuhalang relihiyon, mga sekta, mga minamahal, walang imposibleng bagay sa ating dakilang Diyos, mga minamahal,
pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal dahil hindi lamang isang pastor, kung hindi ako nagkakamali, 3 pastor at ng kanyang mga nasasakupan. Sila ay tumanggap sa ating pinagkamamalpos nung araw ng ating krusada. Mga minamahal, mga naligtas sa pangalan ng ating pinagkamamahal Jesus. Purihin ng ating dakilang Diyos at mga minamahal, napakaraming pagpapala, mga patutuo na dapat ipahayag. At bagi sa aking buhay ay pinagpapasalamat ko sa ating pinagkamamalpos dahil kung hindi ako patuloy na pinanghawakan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, matagal na ako ay hindi nandirito nagpapatotoo sa inyo, hindi nyo nakasama, naglilingkod dahil dumanas din ako ng pagsubok, mga minamahal, nagkaroon ako ng depression at anxiety, mga minamahal, talagang grabing pagsubok biglang bumagsak sa akin, mga minamahal, subalit, salamat sa ating pinagkamamahal Jesus dahil mula sa kadiliman ng ating sa oras ng kadiliman ng ating mga buhay ay nandoon na nagbibigay liwanag ang ating pinakamamahal na Jesus. Pinagpapasalamat ko sa ating dakilang Diyos dahil mga minamahal sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, siya mga minamahal kinomfort ang ibang lingkod at pinanghawakan mga minamahal dahil ayoko nang dumalo ng time na yon, subalit pinapasalamatan ko sa ating pinagkamamalpos na patuloy na nandirito sa inyong harapan. Ipinapatotoo ang kabutihan ng ating pinagkamamahal na Jesus. At mga minamahal, pinagpapasalamat ko dahil ang ating dakilang Diyos ang unang-una nag-comfort ang ating beloved pastor sa kanilang mga panalangin, kanilang beloved children, at ang mga ginamit ng ating dakilang Diyos ang nangangasiwa sa atin na patuloy tayo mga minamahal na talagang kino-comfort upang mga minamahal ay hindi tayo mawali sa paglilingkod sa ating pinagkamamahal. Pinagpapasalamat ko sa ating dakilang Diyos dahil magmula nung pandemya hanggang sa mga oras dito, bagaman talagang mahirap mga minamahal ang ating pinagdaanan, subalit mga minamahal, ni isang araw ay hindi namin naranasan na sa aming buhay ay nagkulang ang ating pinagkamamahal. Pinagpapasalamat ko yan sa ating dakilang Diyos sa kanyang pagpapala at himala mula sa physical, financial, material, lalo sa spiritual, at bagaman hindi man karapat-dapat ay sa kanyang dakilang kahabagan lamang patuloy na pinanghahawakan at ginagamit sa kanyang banalabasan bilang isang mga awit. Kayong lahat ng kapurihan, pagpapasalamat, pagdadakil, pagparangal para lamang sa ating pinagkamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, yung malakas na palakpak sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Joshua Villarus na talagang tunay mga minamahal na talagang buhay at makapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na kung ating titignan, imagine yung kanyang beloved mother kasama yung may COVID-19 doon sa bahay. Ngunit ang kanyang beloved mother ay talagang hindi nahawaan. Amen! Dahil sa kanyang beloved family, talagang nandyan sila na talagang nananalangin sa ating dakilang Diyos at patuloy na naglilingkod. Yun po ang kabutihan sa lahat ng pamilya na lahat ng miyembro ay naglilingkod sa ating dakilang Diyos dahil tayo ay talagang pag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Jaylee Ferrer. At maganda na po ang ating mga beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Nagpapabot din po ako ng pagbati sa ating pong beloved Pastor Wilde Estrada Almeda at lagi rin po nating inaalala ang mga turot aral natin pong beloved Assistant Pastor Lina si Almeda. Nagpapabot din po ako ng pagbati sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo pong mga minamahal na kapatiran. Nagpapabot na po ako ng isang magandang hapon na po sa atin pong lahat. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Isus ang pagkakataon pong pinagkalo po sa inyo pong abang lingkod upang mapasalamatan ko po siyang muli sa mga kamanghamanghang gawa po niya sa amin pong buhay. Naririyan nga po mga minamahal na masariwa ko nga po mga minamahal ng aking pong patotoo po dahil nga po
Maalala ko po mga minamahal, noong ako po first year high school po noon mga minamahal, kami po ng akin pong mahal na kapatid ay hatid sundo po mga minamahal ng, meron po kami taga-sundo po noon mga minamahal. At maalala ko po mga minamahal na kami po pauwi po noon galing po ng amin pong eskwelahan. Naririyan nga po na habang hindi po namin namamalayan po mga minamahal, kami nga po ng akin pong mahal na kapatid noon ay nagkwekwentuhan pa po sa loob po ng tricycle na yan mga minamahal. At hindi po inaasahang pagkakataon, naririyan nga po na bigla pong mga minamahal, meron pong tumawid po na baka po mga minamahal at hindi po yan nakita ng driver po namin ng mga panahong yon. Alam niyo po mga minamahal, ang tricycle po na yan amin pong sinasakyan po mga minamahal ay sumalpok po yan mga minamahal dun po sa baka na yan at nasagasaan po namin yan mga minamahal. Alam niyo po, tandang-tanda ko po yun mga minamahal dahil nga po naramdaman po namin na kami po na nasa loob po ng tricycle. Umikot po yan mga minamahal, yung tricycle po na yan dahil sa sobrang bilis po ng mga pangyayari po mga minamahal, hindi na nga po namin namalayan na yung tricycle na po na yan ay pangalawang pagdilat po ng aming pong mga mata po mga minamahal. Ang inyo pong abang lingkod ay nakaupo na po sa sahig po ng tricycle. At maalala ko nga rin po mga minamahal na yung bubong po ng tricycle na amin pong sinasakyan, meron po yung UP po mga minamahal. Ibig sabihin, makikita po na talaga pong gumulong pa po mga minamahal ang tricycle na po na yan. Ngunit ang ipinagpapasalamat ko po sa atin pong pinakamamahal na po ng Isus, ni galos po mga minamahal, ni bali, wala po kaming natamo. Kaya tunay po na pinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus. At maalala ko nga rin po mga minamahal na nung mga panahong po yan mga minamahal, grabe po mga minamahal kung magpaalala po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus. Dahil maalala ko nga po mga minamahal, yung aksidente po na yan mga minamahal ay nangyari po mismo dito po sa tapat po ng ating pong banal na gawain po mga minamahal. Kung iisipin po mga minamahal, ang pinakaunang nakita ko po mga minamahal pagkadilat po ng akin pong mga mata ay yung sign po natin sa tapat po ng ating pong banal na gawain na Jesus saves, Jesus heals. Kaya tunay na pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po tayo pong lahat po mga minamahal ay dumanas po ng pagsubok po mga minamahal nitong nakaraang pandemya po mga minamahal. At ngayon nga po mga minamahal, makikita po natin na medyo maayos na po mga minamahal, maluwag na po mga minamahal yung kanila pong mga patakaran po pagdating po sa mga social gatherings po mga minamahal. Ngunit habang naririnig ko po yung mga ganitong mga balita po mga minamahal, hindi ko po talaga makalimutan po mga minamahal yung patotoo po na amin pong pinanghahawakan mga minamahal. Maalala ko nga po mga minamahal, nung kalagitnaan po ng pandemya po na yan mga minamahal, nung kalagitnaan po ng meron pong mga checkpoints po mga minamahal, naririyan nga po na bilang tao po mga minamahal, naririyan din po na kami rin po ay nakaranas din po ng takot po mga minamahal. Ngunit sa kalagitnaan ng takot po na yan mga minamahal, naririyan pa rin po yung kagustuhan po namin mga minamahal na dumalo po sa banal na gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, upang makadalo po mga minamahal, ang ginawa po ng amin pong mahal na ama at mahal na ina po mga minamahal, kami po ay nasa likod lamang po ng sasakyan po namin mga minamahal. Nakatalukbong po kami mga minamahal ng kumot para hindi po makita ng mga nag-checkpoint po mga minamahal. Grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang pinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus na dahil nga po kami po ay bawal nga po yung 3 at mahigit po na tao po sa loob ng sasakyan po mga minamahal. Kami po ay pinapadaan ng mga checkpoints. Kaya tunay po na ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ipinagpapasalamat ko nga rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po bilang tao po mga minamahal, naririyan po na nagkakaroon din po ng mga oras pang inyo abang lingkod na nanghihina po mga minamahal. Ngunit sa tuwing inaalala ko po mga minamahal, yung kagustuhan po namin mga minamahal noong mga panahong yun na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, naririyan nga po na nare-revive po ang inyong abang lingkod. Kaya tunay ko po yung pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat rin po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po lahat-lahat po ng mga pagpapala po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, kung tutuusin po mga minamahal, kami po ng aming pong buong sambahayan po mga minamahal ay tunay na lubos-lubos pong pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil nga po, ang pagkakataon nga lang po mga minamahal na kami pong lahat ay sama-sama pong naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Isang napakalaking pagpapala na po. Kaya tunay pong ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At
nagpapasalamat rin po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat po ng mga pagpapala po mga minamahal, mga pagpapalang pisikal, pinansyal, at higit-higit po sa lahat sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang lahat-lahat ng mga pagpupurit po sa salamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Sabay-sabay po tayong pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved sister Gile Ferrer na talagang tunay, na talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa kanyang buhay. Talagang tunay na talagang siya ay pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos. Nariyan ang patnubay at gabay ng ating dakilang Diyos. Amen. At kung ating titignan, isasummarize ang lahat ng ating napakinggan na patutuo ng ating mga beloved kapatid na nagpatutuo sa araw na ito, na tunay na ang mga patutuong yan ay kanilang nakita at ang kanilang sinabi na pawang ito ay totoo, na ang ating Diyos na pinaglilingkuran mga minamahal ay totoo. Amen. Dahil ang sabi ng ating dakilang Diyos sa aklat ng 1 Corinthians chapter 4 verse 20 na ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang sa salita, kundi ito ay may kapangyarihan. Amen. At yan ang ating nakita mga minamahal, upang ang bawat isa sa atin ay magkaroon tayo ng pananampalataya. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At diyan na po natapos ang mga pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo, at habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, atin po silang samahan. Beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Magmula din po sa bumubuo ng Beloved Jesus Finest Generation Choir, nais din po namin magpabot ng pagbati ng belated happy birthday sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir. May our loving God bless you more po. Our Father
I think of the sun that sets in the sky, gives way to the moon and lights up the night. The lakes and the river that flows to the sea, they all give you praise continually. And when you made me so nice to find, you had a plan so special. Oh, and you're mine. My heart rejoices for this I know. I was created to worship you. And I am so fearfully and wonderfully made. 'Cause you are the potter and I am the clay. It could have been silver, it could have been gold, but you chose the dust to cover my soul. So now we lift up these hands of clay to give you the glory and worship your name. My heart rejoices for this I know. I was created to worship you. And so now we lift up these hands of clay to give you the glory and worship your name. My heart rejoices for this I know. I was created to worship you. Created To worship, created to worship, created to worship, dominion and power forever, forever and ever. Oh, glory and honor, and honor forever and ever. Dominion and power forever, and I will worship you. I was created to worship you. My heart is so proud. My mind is so unfocused. I see the things you do through me as great things I have done. And now you gently break me, then lovingly you take me and hold me as my father and mold me as my maker. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer, my child,
my daily sufficient grace. At times I may go weak and feel a bit discouraged, knowing that someone somewhere could do a better job. For who am I to serve you? I know I don't deserve you, and that's the part that burns in the heart and keeps me hanging on. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abide? And you answer, my child, I love you, as long as you're seeking my face. You work in the part of my daily sufficient grace. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abide? And you answer, my child, I love you, and as long as you're seeking my face, you work in the fire of my daily sufficient grace. As I walk with you, I'm learning what your grace really means. The price that I could never pay was paid at Calvary. So instead of trying to repay you, I'm learning to simply obey you by giving up my life to you for all that you've given to me. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abide? And you answer, my child, I love you, and as long as you're seeking my face, you work in the fire of my daily sufficient grace. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abide? And you answer, my child, I love you, and as long as you're seeking my face, you work in the path of my daily sufficient grace. Hallelujah. Purihin ka, walang Panginoon. Hallelujah. Napakabuti ko, walang Panginoon. I ask you, how many times will you Sagana, tigit pa sa sabat na biyaya. and I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory,
love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the part of my daily sufficient grace. Purihin ka wala ba ito? Maraming Ama, sa mga hindi makanatarama, na matamis at pala na prosesya na pinagkamawa ng Panginoon, magsikap ang bawat isa. Ating iinam pinakamainam na bagay mula sa ating Ama. Ang kamuspusan ng kanyang Santo Espiritu. Manalangin tayo. Tumalangin tayo may lahat na magsisisi mula sa ating mga puso. Dakilang Diyos sa pagmanang. Hayag ang lahat ng mga bagay. Wala kami ba itatago sa iyo? Ano ba pagsalagsang nasumpungan mo sa amin? Aming naisip na may tao sa aming mga lahat. Wala ba itapatawarin mo po kami? Huwag mo na huwag tignan. Aming mga karumihan. Magkusa aming pusong taos-pusong humingi ng tawad sa iyo sa mga oras na ito. Have mercy on us. Your oceans of mercy, wala pa natin kailangan namin. Sa mga latang panalangin ng iyong tao din ang isa. Nang aming pinamahal at ginagalan ng Panginoon sa Will Estrada Almeida. Yes, all of this. In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Take it, praise.
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo na masigabong palakpak para lamang sa ating dakilang Diyos. God bless your beloved finest choir. Walang sapat na kataga na ating pong mabanggit, mga minamahal ko, kundi ang pasalamatan na ating pong pinakamamahal Panginoon na sa tuwi-tuwi na mga minamahal ko, hindi niya ipinagkakait ang pinakamainam na bagay para sa kanyang mga anak, ang kapuspusan ng kanyang Santong Espiritu. Kaya mga minamahal ko, maraming salamat muli sa ating pong pinakamamahal Panginoon for once again comforting us with His Holy Spirit. At mga minamahal ko, hallelujah, itong talagang measure po natin sa bawat pananambahan, mga minamahal ko, hallelujah, na ating pong maramdaman ang kanyang Santong Espiritu. Uwi tayo na may kagalakan sa ating pong mga puso. Amen? Amen? At talagang naging meaningful po ang ating pong naging pananambahan, mga minamahal ko, para sa ating dakilang Diyos. At tayo na po idarako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang exhortation o ang pagpapaliwanag patungkol po sa kahalagahan ng giving of our tithes and love offering. Ngunit bago ang lahat, muli ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba inuukol lamang sa ating mapagbiyaya, mapagmahal at ating pinakamamahal ang Panginoon Jesucristo. Palakpakan po na natin muli ating pinakamamahal ang Panginoon. Sabay-sabay tayong pumalakpak, mga minamahal ko. Hallelujah. Let tayo magsabi ng malakas na praise the Lord. At ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay pong pinapabot sa man of God, sa ating pong minamahal at ginagalang na Evangelista World Estrada Almeda. Patuloy po natin inaalala ang ating beloved Mama Dir, ang kanilang mga pagtuturo sa atin ay hindi po nawalan ng kabuluhan. Have gone a long, long way, ika nga, para tayo po ay mapabuti sa ating pong mga spiritual na buhay. Nariyan ang kanilang pong mga anak na sila po ang kaagapay, ang katuwang ng ating pong minamahal na mga magulang sa mahal na Panginoon. Parang ating pong banal na iglesia ay patuloy na makapag-mission, mga minamahal ko, hallelujah, sa kanyang katawagan na ipamalakay ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. And ably assisted po ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang kapwa manggagawa, isa pong mapagpalang hapon na aking pong ipinapaabot sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, at sa inyo po aking po may iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon, and of course sa ating pong mga live webcast viewers na patuloy na sumusubaybay, umaantabay sa ating pong banal na gawain, Luzon, Visayas at Mindanao, at maging sa ibayong dagat, mga minamahal ko, hallelujah, naway abutin ng mahal na Panginoon ang inyo pong mga pangailangan, anumang oras kayo nariyan sa inyo pong mga lugar. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. God bless you abundantly, mga minamahal. At kaugnay sa ating pong pagpapaliwanag, mga minamahal ko, lahat po, mga minamahal ng tagapagmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, bago sila pumasok sa kaharian ng mahal na Panginoon, ay makakarinig sila ng isang remarks o statement of approval na nanggagaling sa mahal na Panginoon. And what is that, mga minamahal ko? Dito po sa aklat ng Mateo, Kabanatang 25, talatay 23. Ang sabi dito, sinabi sa kanya ng kanyang Panginoon, mabuting gawa, mabuti at tapat na alipin. Nagtapat ka sa kakaunting bagay, pamamahalain kita sa maraming bagay. Pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamalapay. Ito yung welcome, kumbaga remarks, bago natin, mga minamahal ko, hallelujah, pasukin. Before we enter, mga minamahal ko, God's kingdom, mga minamahal ko, maririnig po natin itong words of approval mula sa mahal na Panginoon. At tayo po paano tayo naging karapat-dapat? Magtatanong tayo, mga minamahal, sa mga oras na yaon, mga minamahal ko, at ang sabi nga, mga minamahal ko, tayo daw po'y nagtapat sa kakaunting halaga, at tayo naman po, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang pinagkatiwalaan ng mainam. Amen. Ang sabi nga rito, mga minamahal ko, hallelujah, pumasok ka, papasok tayo na may kagalakan. Mga minamahal ko, hallelujah, taglay natin ang kagalakan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kung meron man tayong pagsusulit na dapat
maipasa. Katulad ng estudyante, mga minamahal ko, na sila po, mga minamahal ko, from time to time, mga minamahal ko, ay nagkakaroon ng exam. Amen? Lahat ng estudyante magsabi ng praise the Lord. Oh, mga minamahal ko, ano yung pagsusulit na yon na kinakailangan po nating maipasa? From being a steward. Ang sabi nga, mga minamahal ko, sa mga minamahal ko, hallelujah, pamamagitan mga minamahal ko nung ating pong pagiging katiwala. Lahat naman mga minamahal ko ay aminado. Wala nang pagtatalunan. Amen? Wala nang debate mga minamahal ko na lahat ng mga bagay na pag-aari po natin sa ngayon, meron tayong pera sa bangko, meron tayong mga lupain, meron tayong mga sasakyan, meron tayong magarang bahay. Amen? At kung ano-ano pa mga minamahal ko, lahat naman yan ay galing sa saan? Kanino? Sa mahal na Panginoon. Lakasan nga natin, sa mahal na Panginoon. Parang hindi mga minamahal convincing yung ating mga response, mga minamahal ko. Para bagang tayo pa ay mga minamahal ko nagkakaroon pa ng alinlangan, ng pagdududa. Well, mga minamahal ko, kumbinsido tayo, aminado tayo mga minamahal. Kaya nga wala nang debate na lahat naman yan ay galing sa mahal na Panginoon. Maging ang buhay na ito, mga minamahal ko, ay galing sa mahal na Panginoon. Amen? Kaya wala tayong maipagmamalaki, mga minamahal ko. Kaya ang pagiging katiwala, mga minamahal ko, ang sabi nga, prosesong matatawag. Ang pagiging matapat at mabuting katiwala, mga minamahal ko, hallelujah, ay ang pagtatapat mo, mga minamahal ko, mula sa maliliit na halaga hanggang doon sa malalaking pagpapala. Dahil yan nga, mga minamahal ko, ang kumbaga testing ground. Diyan ka masusubok ng mahal na Panginoon. Nang yung katapatan, mga minamahal ko, hindi magmamaliw. Marami kasi mga minamahal ko, hallelujah, natural sa tao yan. Maging ang mga Kristiyano hindi exempted. Na kapag ka, mga minamahal ko, nakahawak na ng malaking halaga, well, doon, mga minamahal ko, sa mga maliliit na halaga, papiso-piso, mga minamahal ko, nagagawa pa nilang maging tapat sa mahal na Panginoon. But when it comes, mga minamahal ko, hallelujah, doon sa malalaking halaga, na-overwhelm ang tao. Amen? Amen? At kapag ka hindi siya handa, hindi siya preparado sapagkat hindi siya nasanay. Amen? Doon sa malaking halaga, mga minamahal ko, hindi siya naging matapat doon sa maliliit na halaga, ay talagang question mark ang kanyang pagiging matapat, mga minamahal ko, hallelujah, sa malalaking halaga. Hindi magkakamali ang Biblia. Ang banal na kasulatan na isinulat po rito, mga minamahal ko, sa Luke chapter 16 verse 10. Sa aklat ng Lucas, kabanatang 16, ang talatay 10, mga minamahal ko. Ang sabi dito, ang mapagtapat sa kakaunti ay mapagtapat din naman sa marami. At ang di matuwid sa kakaunti ay di rin naman matuwid sa marami. So, automatic na yan. Na kapag ikay hindi naging matapat sa kakaunting halaga, wag mong sabihin, wag kang mag-commit, wag kang mag-promise. Hindi, Brother Noel, kasi daan-daan pa lamang, libo-libo pa lamang. Asahan mo, Brother Noel, asahan mo, Brother Job, sa malalaking halaga, pag milyon na, ay, doon ako magtatapat. Itaga nyo sa bato, walang mangyayaring ganun. Amen? Sapagkat ang sabi nga ng Biblia, hindi nga na naging matapat doon sa 10 piso, doon sa 100 pesos, doon sa 1,000. How much more pa kapag ka, mga minamahal ko, nakatanggap ka ng milyon-milyon sa iyong palad. Talagang magsa-self-destruct ka. Ika nga, mga minamahal ko, yung pangako mo na talagang magiging matapat, mga minamahal, gone with the wind na yan. Kaya mga minamahal ko, hindi magkakamali ang Biblia, hindi magsisinungaling ang banal na kasulatan. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya nga, nung nakaraang gawain, binigyan mga minamahal ko, nilagay natin as example mga minamahal ko, yung nangyari doon sa buhay ng mag-asawang Ananias at sino? Sino yung asawa niya? Sapphira. Na nung una, mga minamahal ko, dahil ang mga apostol, mga minamahal ko, ay nagkaisa noon, pati na ang mga mananampalataya, na
with one heart and one soul. Ang sabi mga minamahal ko, lahat ng mapagbebentahan ng kanilang mga ari-arian ilalagay sa paanan ng mga apostol at sama-sama silang mabubuhay. Maghahati-hati, walang lamangan. Amen? Pare-parehong pagpapala na matatanggap ng bawat isa. Kaya nga ang mag-asawang Ananias at Sapphira, nung una, hindi pa nabebenta yung kanilang property, talagang nag-promise sila sa mahal na Panginoon. Well, lahat ng proceeds ng mapagbebentahan ng aming property ay ibibigay namin sa mahal na Panginoon. Pero nung nabenta na, nasa kamay na nila. Kaya nga ang sabi mga minamahal ko ni Apostol Pedro sa mag-asawa, hindi kayo nagsinungaling sa tao, kundi nagsinungaling kayo sa banal na Espiritu. Na ano pat, nung nasa inyong mga kamay na ang mga pagpapala ang napagbentahan, bakit nyo inisip? Bakit kayo nag-connive, nagkaisang mag-asawa na ilingid ang kalahati o ang isang parte ng napagbentahan? Ang sabi ni Apostol Pedro sa kanila. At ang nangyari mga minamahal ko, kahindik-hindik mga minamahal ko sapagkat na recorded sa banal na kasulatan na nung nakumpronta mga minamahal ko yung mag-asawa ay kapwa sila nahandusay, namatay ng bigla dahil sa kanilang nagawa pagsinungaling sa Espiritu Santo ng mahal na Panginoon. Mapalakpakan po ba natin na ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo? Kaya nga mga minamahal ko, iba na yung handa, preparado, na sa maliliit na halaga, preparado tayo mga minamahal ko. Handa tayong tumanggap ng malalaking halaga. Hindi tayo na-overwhelm. Amen? Hindi tayo nagugulat mga minamahal ko. Hindi pumapasok yung espiritu ng kasakiman sa atin. Greed will not come into the picture sapagkat mga minamahal ko, meron tayong takot sa mahal na Panginoon. Amen? Lahat ng nakakaunawa, magsabi ng amen. So mga minamahal ko, dumating man mga minamahal ko sa ating palad, 5 milyon, 10 milyon, mga minamahal ko, hallelujah, walang kaso. Mananatili ang ating pong katapatan sa mahal na Panginoon. Amen? At karapat dapat tayong i-welcome ng malapangin doon sa kanyang kaharian. Welcome, my sons and my daughters. Pumasok kayo sa kagalakan ng inyong Panginoon. Amen? Amen? So pagkatandaan po natin, mga minamahal ko, hallelujah, na habang tayo po nandito sa mundo, so lahat, mga minamahal ko, nang ini-entrust na mga Panginoon, ipinagkakatiwala sa atin, we see to it na talagang maging matapat po tayong katiwala sapagat doon magbabase na ating pong mapapakinggan yung welcome, yung statement of approval na ating pong napag-uusapan. Pag hindi natin narinig yun, mga minamahal, wala tayo sa kalangitan. Doon tayo sa kabila. Ayaw nating, mga minamahal, pumasok sa kabila. Amen? Kundi doon tayo sa kalangitan. Amen? Amen? Mga minamahal ko, hallelujah, talagang humanda tayong mapakinggan itong statement of approval mula sa mahal na Panginoon. By being, mga minamahal ko, a good and faithful steward, mabuti at matapat na katiwala ng mahal na Panginoon. So alam na po natin, being a good and faithful steward, mga minamahal, administrator, o ano man yan, mga minamahal ko, yung 20% na pamantayan, doon tayo mag-uumpisa. Amen? Amen? What's 20%? Alam na po natin yan. Tithes, yung ikasampung bahagi, and another 10% bilang ating pong minimum offering. Pantay lang mang doon sa ating pong tithes. Pero kung gusto natin, mga minamahal ko, hallelujah, na mas doblehin pa, triplehin pa, i-multiply pa ng mga Panginoon ng higit pa. Alam po natin yung sikreto, dagdagan po natin yung ating mga offerings. Amen? Amen? So may kita mga minamahal ko, hindi lamang 10%, 20, 30, 40%, depende po sa atin mga minamahal ko, walang nalulugi. Until na mga minamahal ko, wala po pong tumatayo rito at nagpatotoo na he outgave God. Sapagat hindi naman natin kaya. Amen? Itong binibigay na pagpapala ng malang Panginoon, meron tayong kalusugan. Ang ating health, mga minamahal ko, is, di ba? Walang tag price. Kaya nga, health is wealth na tinatawag. Ang dami pong mga minamahal ko, hallelujah, talagang na Google na nilang lahat ng kanilang
mga naipon dahil sa pagpapagamot dito at sa abroad. Wala pa rin kagalingan. Amen. Kaya ang kalusugan, mga minamahal ko, ay malaking kayamanan. Meron tayong peace of mind. Kung lalagyan natin ng tag price ang peace of mind, magkano? Dahil ang dami mga mayayaman, gustong magkaroon ng kapayapaan, gustong magkaroon ng mahimbing na tulog. At gusto nilang bilihin yon. Pero mabibili ba ang peace of mind? Well, yung mga siguro, mga magagarang higaan, waterbed, mga mamahaling higaan, mabibili nila. Pero mga minamahal ko, at the end of the day, wala pa rin silang mahimbing na tulog sapagkat mga minamahal ko, yung mahimbing na tulog ay promise at pagpapala ng Diyos. Amen? Amen? You can sleep like a baby. Ano pa mga minamahal ko? Hallelujah. Ang hindi mabibili, mga minamahal ko, yung kagalakan na atin mo nararamdaman. Kapuspusan ng Santong Espiritu. Walang tag price dyan. Ini-enjoy natin ang lahat ng mga ito. So, we're so blessed. Pumalakpak nga yung mga blessed na mga anak ng Diyos. Parang kulang. Mga minamahal ko, hallelujah, yung hindi natin, mga minamahal ko talagang, di ba? Parang hindi tayo kumbinsido kung minsan mga minamahal ko, hallelujah, na tayo po'y pinagpala. Kasi ang pamantayan lamang natin, ang mga measure natin sa isang pinagpala ay yung maraming pera. Literal na humihiga sa pera. Maraming ari-arian. Nakakapagbakasyon, mga minamahal ko, sa abroad. Ano mang bansa ang nais niyang puntahan, napupuntahan niya. Yun ba ang mga gauge po natin, measure natin sa isang pinagpala? Tandaan po natin, mga minamahal ko, hallelujah, bagamat makamtan mo ang lahat ng kayamanan ng sanlibutan ito, pero ang iyong kaluluwa naman ay mabulit sa apoy ng impyerno, anong pakinabang doon? What profits a man if he gains the whole world but lost his own soul? Amen? Kaya mga minamahal ko, malaking parte, malaking bahagi itong pagiging katiwala po natin. Para mga minamahal ko, maisulat yung ating pong mga pangalan in the book of life. Amen. Sinong gustong maisulat ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay? Magsabi ng praise the Lord. So mga minamahal ko, alam po natin ang requirement niyan, maging matapat na katiwala sa giving, mga minamahal ko, hallelujah. Hindi dapat tayo mga minamahal ko, maging mga minamahal ko, hallelujah, bantulot. Amen. Amen. What is bantulot, mga minamahal ko, hallelujah? Yung nagbabaliwala. Yung ayaw talagang sumunod sa mahal na Panginoon, yung iniisip niya, mga brother Noy, pinaghirapan ko ito, pandemic ngayon, crisis. Kailangan maging wise ako, maging practical ako, saka na lamang yung katapatan. Huwag tayo magkaroon ng ganyang katuwiran, mga minamahal ko, sapagkat, mga minamahal ko, hindi natin alam ang araw. Amen? Mas nalulugod ang mga Panginoon. Ang sabi nga ng ating mga kapatid kanina, talagang kapag ako'y nagkukuripot sa pagbibigay, walang pagpapalang dumarating. Kaya talagang ang sekreto talaga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang magbigay, mga minamahal ko, hallelujah, maghasik ng sagana. At tayo din naman ay aani ng sagana. Pumalakpak ang bawat isa, mga minamahal ko, sa mahal na Panginoon. So mga minamahal ko, yung 10 sa 1,000, mga minamahal ko, ang 20% ay 200, doon sa natirang 800, bahala tayo. Another 100, 200, 300, mga minamahal ko, dagdagan po natin yung ating pong handog. Amen? Doon sa 10,000, mga minamahal ko, 2,000, ang 20%, ang 20% ang 50,000, mga minamahal ko, 10,000, sa 100,000, ang 20% ay 20,000, sa 1 million, 200,000, sa 10 million, mga minamahal ko, hallelujah, 2 million, mga minamahal ko, amen? So walang kaso, kahit million-million na yan, umabot pa yan ng billion, mga minamahal ko, basta't mga minamahal ko, meron tayong calculator, amen? Yung app na calculator, mga minamahal ko, kahit billion yan, trillion yan, makukompute pa rin. Amen? Amen? Grabe ka naman, brother Noel, hindi ko nga mabilang yung million, billion na yan. Pero walang limitasyon kung magpalang, mahal na Panginoon. Dapat maging ang ating pong mindset talaga, mga minamahal, hindi doon sa talagang mga minamahal ko, hallelujah, yung, iba, yung maliit lang. Dapat ang mindset natin doon sa malaki, mga minamahal ko, para talagang mas, mga minamahal ko, mapondohan, mga minamahal ko, yung ating gagawing pamamalakaya ng kaluluwa.
Sabi ko nga, mga minamahal ko, hallelujah, pag tayo po'y nagkrusada sa abroad, it's either gagamit tayo ng barko o eroplano. Amen? Dollars ang gagastusin, mga minamahal ko, hallelujah. At kapag hindi natin, mga minamahal ko, doon tayo, mga minamahal ko, hallelujah, sa yung talagang pangangaral, mga minamahal ko, sa buong mundo. Mga minamahal, hindi yung nililimitahan natin, mga minamahal ko, hallelujah, yung kakayanan ng Diyos. Alam niyo po ang ibig kong sabihin, amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya atin na pong ihanda, ibigay po natin, ihulog po natin sa offering cloth na may kagalakan ang ating mga tithes and love offering. Maging matapat po tayong katiwala, mga minamahal ko, para marinig po natin yung words, yung statement of approval ng mga Panginoon balang araw kapag tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, naroon na sa kaharian ng Diyos. Pumalakpak ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko. Narito po ating pong beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes, para ipanalangin yung ating pong gagawing pagkakaloob upang ito po'y masaganang basbasan, i-multiply pa ng mga Panginoon ng 1,000,000 times. Praise the Lord.